Diyos ug makagagahom nga Amahan, salamat sa mga grasya nga among nadawat, labi na sa gasa sa kinabuhi. Among gipangayo kanimo nga unta kami malamdagan sa pagkat-on ug pagsabot sa mga leksyon nga gikan sa among mga magtutudlo nga pinasubay sa bag-o nga pamaagi sa pagkat-on. Hinaot unta nga kami hatagan sa gasa sa pagsabot ug mahayagan ang among huna-huna ug among gilauman, ikaw magahatag kanamo sa proteksyon. Sa mga magtutudlo, magapadayon ang ilang kinasing-kasing nga pag-alagad. Una kami sa kalipay, aron mulambo ang tinuod na gugma ug kaluoy sa matag adlaw. Ining tanan among gilauman, sa ngalan ni Jesus, Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alak ng puso, sa liblib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyad ka ng magiti, sa manlulupi, di ka masisiling, sa lagat at puno sa simula, sa langit mo babang, magilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig, ang ituwing nagkaroon niya'y kailan ang may magdidinig. Luwa ng araw ng walang ipagsipa, ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pagkay pag-ating, namatay ng dahil sa'yo. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and mind attuned, calling Tanggug the land they enjoy. Tanggug blossom as rose by the bay, while Malindang watched with welcome glee the growth and progress on display. Tanggug a dream, Tanggug a town, Tanggug a city forever renowned, with their loyal sons endeavor it to be, with generation to behold and see, a mystic city by the side of Pungle Bay. From the marshes of Pungle Bay, along its tiny southern quay, wafted by the winds, adventure and fortune, guided by God and destiny, came the sighs of Lapu-Lapu and Daguhoy, and to the land their hands employed, with hearts and minds calling Tanggug the land they enjoy. Calling Sa katawan, magpapiling kaning kasing-kasing, ang kabalaan, kamalikayon, di sa kanunay gugmaang magpaibabaw, ang kahusay o kanina. Mabuhay ang iyong
Usap-usap man kaliwat, kami na minahalan. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Mabuhay ang iyong Mindanao, isag-usap man kaliwat, kami na minahalay. Sa buhat at katuyuan, simbolo sa kagawasan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Magpabiling na magkahinusa, kadahugan sa tanan. Kumusta mga bata? Welcome sa atong klase sa kindergarten dinhi sa telebisyon. Mga bata, karong adlaw aduna na usab kitay bag-ong nga leksyon. Andam na ba kamo nga magkat-on mga bata? Ali na, magkat-on na ta. Karong buntaga, magkat-on kita bahin sa laing klase sa panahon nga mao ang bagyo o stormy. Mga bata, atong nadungog ang usa ka awit bahin sa bagyo. O karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kinitan-awon o paminawon. Bagyo na ni! Mga bata, inyong nakita sa video na ako nahadlok. Kini tungod sa kakusog sa ulan, inubanan sa dalugdog, kilat o kusog nga hangin. Tungod kay nagbagyo o panahon sa tigbagyo mga bata. Ang tigbagyo mga bata, usa sa klase sa panahon, diin atong masinati ang kakusog sa ulan, kusog na hangin, na adunay pagdalugdog o pagkilat. Akong usbon mga bata, ang tigbagyo mao kini ang usa ka klase sa panahon diin masinati ang kakusog sa ulan, kusog na hangin na adunay pagdalugdog o pagkilat. Sa panahon sa tigbagyo mga bata, naay posibilidad sa pagbaha, paghumok o pagdahili sa yuta didto sa kabukiran. Usbon ko mga bata, sa panahon sa tigbagyo, naay posibilidad sa pagbaha, paghumok o pagdahili sa yuta didto sa kabukiran. O karon mga bata, na ako'y ipakita nga video ato kinitan-awon o paminawon. Sige, karong mga bata, magdula ta. Ang inyong buhaton, mao kini. Naatay mystery box diri ang sulod mga hulagway. Okay. Kung akong puniton ang hulagway sulod sa mystery box, ko ipakita ninyo. Kung kini ang hulagway panahon sa tigbagyo ang inyong buhaton, mupakpak mo og kadaghan. Kung ang hulagway dili panahon sa tigbagyo ang inyong buhaton, ipadyak inyong tiil sa kadaghan. Nasabtan mga bata? Yes, teacher! Okay. Ready na? Ready na? Aha! Okay, go! Very good. Very good.
Okay, very good mga bata. Pakpakan na to atong mga kaugalingon. O karon mga bata, oras na ikaw na pud ang musulti sa imong nakatunan. Ngadto sa imong mama, papa, o uban pang kauban nimo sa panimalay. Og isulti kini. Papa, mao kini ang akong nakatunan. Bahin sa klase sa panahon nga mao ang tingbagyo. Sige, sulay na mga bata! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung iyo nang nabuhat, maayo! O isulti na pud kini ngadto sa imong mama. Sige, sulay na mga bata! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung iyo nang nabuhat, maayo! Ngayon, isulti na pud kini ngadto sa imong kauban sa imong panimalay. Sige, sulay na mga bata! Nabuhat na ba ninyo mga bata? Kung inyo nang nabuhat, very good! Mga bata, oras na para sa inyong unang buluhaton. Tun-i ang mga hulagway. Pilia kung asa sa hulagway ang nagpakita sa klase sa panahon mamao ang tingbagyo o kolore kini. Akong usbon mga bata. Tun-i ang mga hulagway. Pilia kung asa sa hulagway ang nagpakita sa klase sa panahon mamao ang tingbagyo o kolore kini. Alang sa inyong dugang nga buluhaton, isumpay ang mga putol-putol nga linya aron maporma ang panahon nga tingbagyo. O dinhi natapos ang atong leksyon karong adlaw. Hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat mga bata. Bye-bye. Maayong adlaw mga bata! Sa dili pa nato sugdan ang atong bagong pagtulunan karong adlaw, ato sang balikan ang ato nang nakatunan. Atong nakatunan ang latrang F nga adunay tingog nga karon mga bata, atong paminawon ang kanta sa latrang F. Magbasa na kita sa dakong letrang F. Basahon ta siya. Magbasa na kita sa gamayng letrang F. Basahon ta
Mga bata, utruha paglitok ang ngalan sa letrang F. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang F. Sakto mga bata! Mga bata, utruha paglitok ang tingog sa letrang F. Kung ang inyong gisulti mao ang sakto mga bata! Karon mga bata, ato nang sugdan ang atong pagtulunan karong adlaw. Kini mahitungod sa letrang J. Andama ug paklia ang inyong self-learning materials, page 55. Diha inyong makita ang letrang J. Karon mga bata, tan-awa ang akong baba ug paminawa ko kung unsa ang saktong paglitok sa letrang J. J. Akong usbon mga bata. J. Karon mga bata, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa dakong letrang J. J. Atong usbon mga bata. J. Balikon ta mga bata. J. Usbon ta sa makausa mga bata. J. Karon, tudlua ang ikaduhang linya ug ilitok ang dakong letrang J. Usban ninyo paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang letrang J. Sakto mga bata! Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa gamay nga letrang J. J. Atong usbon mga bata. J. Balikon ta mga bata. J. Usbon ta sa makausa mga bata. J. Karon mga bata, tudlua ang ikaupat nga linya ug ilitok ang gamay nga letrang J. Usban ninyo mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mo ang letrang J. Maayo mga bata! Karon mga bata, lantawa ang posisyon sa baba sa hulagway nga inyong makita tapad sa letrang J. Paminawa og sunduga ko kung unsa ang tingog sa letrang J. J. Akong usbon mga bata. J. Karon, tudlua ang unang linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa dakong letrang J. J. Atong usbon mga bata. J. Balikon ta mga bata. J. Usbon ta sa makausa mga bata. J. Karon, tudlo pagbalik ang unang linya ug ilitok
ang tingog sa dakong letrang J. Usba ninyo mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang J. Sakto mga bata. Mga bata, tudluan na pod ang ikaduhang linya ug ilitok ang tingog sa dakong letrang J. Balikan ninyo sa paglitok mga bata. Usba pa paglitok mga bata. Balika pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang J. Sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikatulong linya ug magdungan kita sa paglitok sa tingog sa gamay nga letrang J. J. Atong usbon mga bata. J. Balikon ta mga bata. J. Usbon ta sa makausa mga bata. J. Karon, tudlua pagbalik ang ikatulong linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang J. Usba paglitok mga bata. Balika pa mga bata. Usba pa sa makausa mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang J. Sakto mga bata. Mga bata, tudlua ang ikaupat nga linya ug ilitok ang tingog sa gamay nga letrang J. Balikan ninyo sa makausa mga bata. Usba pa paglitok mga bata. Balika pa paglitok mga bata. Kung ang inyong gisulti mao ang J. Sakto mga bata. Karon mga bata, paklia ang page 55 sa inyong activity sheets ug sunda ang putol-putol nga linya aron makasulat kamo sa letrang J. Mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ang kanta sa letrang J. Magbasa na kita sa dakong letrang J. Basahon ta siya. J, J, J. Magbasa na kita sa gamayng letrang J. Basahon ta siya. J, J, J.
Karon mga bata, samtang nagsulat kamo sa inyong activity sheets, paminawa ko kung unsaon ako pagbasa ang ngalan sa mga hulagway nga makita sa ubos sa inyong self-learning materials. Ang unang hulagway mao ang jacket. Jacket. Ang ikaduhang hulagway mao ang jeep. Jeep. Ang ikatulo nga hulagway nagpakita sa jelly. Jelly. Ug dinhi natapos ang atong pagtulunan karong adlaw. Hangtod sa sunod nga higayon mga bata. Daghang salamat. Enjoy! Magandang umaga mga bata! Kumusta kayo sa araw na ito? Handa na ba kayo sa ating panibagong leksyon? Ako si Teacher Popoy. Sa araw na ito, ating sisimulan ang ating panibagong leksyon sa Filipino. Mga bata, basahin natin ang mga pangalan ng mga larawan na may cluster GR. Ang cluster GR ay may tunog na G. Ngayon, kilalanin at babasahin natin ang mga pangalan na nasa larawan. Basahin natin ang pangalan ng gripo, grado, gramo, granada, bisagra, grupo, negrito, graduate. Ngayon, basahin ninyo ang mga salita na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na gripo, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na grado, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na gramo, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na granada, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na bisagra, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na grupo, magaling mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na negrito, tama mga bata. Kung ang salita ay binasa ninyo na graduate, magaling mga bata. Ngayon, basahin na ninyo ang mga salita na may cluster GR na may tunog na G. Basahin ninyo ang mga parirala na makikita sa screen. Halimbawa mga bata, ang gripo. Simulan na ninyo mga bata. Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang grado, tama mga bata. Kung ang parirala
ay binasa ninyo na ang gramo. Magaling mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang granada, tama mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang bisagra, magaling mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang grupo, tama mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang negrito, magaling mga bata! Kung ang parirala ay binasa ninyo na ang graduate, tama mga bata! Ngayon, basahin natin ang mga parirala na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko ang mga parirala at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa mga parirala. Ang gripo at ang gramo. Ang grupo at ang grado. Ang bisagra at ang graduate. Ang granada at ang negrito. Mga bata, basahin na ninyo ang mga pangungusap na makikita sa screen. Simulan na ninyo mga bata! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang gripo ay tumutulo, tama! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na ang negrito ay nagtatanim, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na bumili siya ng 1 gramong bawang, magaling! Kung ang pangungusap ay binasa ninyo na gumawa ng 2 grupo ang unang grado, magaling! Ngayon, basahin na ninyo ang isang tula na inyong makikita sa screen na pinamagatang ang gripo. Simulan na ninyo mga bata! Ngayon, babasahin ko ang tula at alamin ninyo kung tama ba ang inyong pagbasa sa tula. Ang gripo. Ang gripo ay isang bagay kung saan dumaan ang tubig na pinagkukunan ng mga tao. Ito ay malaking tulong sa pang-araw-araw na gawain gaya ng paglilinis, pagdidilig, pagluluto, at iba pa. Dapat din gamitin natin ito sa wastong paraan, tulad ng pagsara nito pagkatapos gamitin. At higit sa lahat,
ingatan ang paggamit ng gripo para hindi madaling masira. Kung ang tula ay binasa ninyo katulad ng aking pagbasa, magaling! Para sa inyong gawain, mga bata, tingnan ang ibabang bahagi ng tula na inyong binasa at sagutin ang mga tanong na inyong makikita. At dito nagtatapos ang ating leksyon. Hanggang sa muli mga bata, sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Enjoy! Ug karon, ang atong mga kabataan sa grade 1, grade 2 ug grade 3 pabilin nga maminaw para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Sige, pagplaster na. Para sa mga bata sa grade 3 Filipino, makumpara ang mga istorya pinaagi sa pag-record sa pagkapareho o kalainan niini. Mga bata, karong adlaw atong katunan ang pagkumpara sa mga istorya pinaagi sa pag-record sa pagkapareho o kalainan niini. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Paklia ang inyong RBI learning materials sa grade 3 Filipino, pages 1, 2, and 3. Mga bata, ang kwento ay isang akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na karanasan o pangyayari sa buhay. Ito ang mga elemento ng kwento. Una, ang tauhan. Ang tauhan, ito ang tumutukoy sa mga gumaganap sa kwento. Sunod na elemento ay ang tagpuan. Ang tagpuan ay ang lugar kung saan nangyari ang isang kwento. Ang ikatlong elemento ay ang banghay o pangyayari. Ang banghay o pangyayari ay binubuo ng simula, gitna, at wakas ng kwento. Ang mga kwento ay naikukumpara sa pamamagitan ng paglalarawan ng elemento ng kwento. Tandaan na ang elemento ng kwento ay ang tagpuan, tauhan at banghay. At pagtatala ng pagkakatulad at pagkakaiba nito gamit ang Venn diagram. Ang Venn diagram may isang graphic organizer na pwedeng gamitin upang mapakita ng maayos ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga tao, bagay, lugar o pangyayari na ikinukumpara. Halimbawa mga bata, tignan niyo ang ilustrasyon. Ito ang halimbawa ng isang Venn diagram. Para makumpara ang mga kwento, isulat ang pagkakapareho sa gitang bahagi ng Venn diagram. Samantala, isulat naman ang pagkakaiba sa magkabilang gilid na bahagi nito. Halimbawa mga bata, basahin natin ang mga kwento. Pakinggan niyo mga bata, babasahin ko na ang unang kwento. Ang unang kwento ay may pamagat na si Arnold na magpapandesal. Si Arnold ay isang batang masipag. Maaga pa lang ay pumupunta na siya sa malaking tindahan ng tinapay ni Ate Melly upang kunin ang mga pandesal na kanyang itinitinda. Agad itong nauubos sapagkat nakaabang na ang kanyang mga suki. Umuwi siyang masaya at naghanda kaagad sa pagpasok sa paaralan. Inyo nang narinig ang unang kwento mga bata. Ngayon naman, pakinggan niyong mabuti dahil babasahin ko na ang ikalawang kwentong may pamagat na ang masipag na bata. Ang masipag na bata. Si Ana ay isang masipag na bata.
Gumigising siya ng maaga upang tulungan ang kanyang nanay sa pagtitinda ng mga gulay sa lumang palengke ng kanilang lugar. Masayang-masaya si Ana kapag maagang nauubos ang kanilang paninda dahil makakauwi sila ng maaga sa kanilang bahay. Masaya rin ang kanyang nanay dahil sa ginawang pagtulong ni Ana sa kanyang paghahanap buhay. Mga bata, inyo nang narinig ang ikalawang kwento. Sa paglalarawan sa mga tauhan at tagpuan sa bawat kwento, may mga gabay na katanungan tayo. Ang ating tanong para sa tauhan ay, paano mo mailalarawan ang mga tauhan sa kwento? At ang sagot nito ay, sa unang kwento, si Arnold ay isang masipag na bata. Sa ikalawang kwento naman, si Ana ay isang masipag na bata. Ngayon, pumunta naman tayo sa ating gabay na katanungan para sa tagpuan. Paano mo mailalarawan ang tagpuan ng kwento? At ang sagot nito ay, sa unang kwento, ang tagpuan ng kwento ay sa isang malaking tindahan ng tinapay ni Ate Melly. Sa ikalawang kwento, ang tagpuan ng kwento ay sa isang lumang palengke sa kanilang lugar. Ngayon ay ating ikukumpara ang mga sagot sa ating mga gabay na katanungan. Ang mga magkaparehong sagot ay ating isusulat sa gitnang bahagi ng Venn diagram. At ang magkaiba naman ay ating isusulat sa magkabilang gilid nito. Makinig kayo mga bata. Babasahin ko na ang mga pagkakaiba at pagkakapareho ng mga kwento. Una kong babasahin ang pagkakaiba. Ang pagkakaiba ng unang kwento sa ikalawang kwento ay ang tagpuan nito. Dahil sa unang kwento, ang tagpuan nito ay sa isang malaking tindahan ng tinapay ni Ate Melly. Samantala, ang pagkakaiba ng ikalawang kwento ay sa tagpuan. Dahil ang tagpuan sa kwento ay sa isang lumang palengke sa kanilang lugar. Samantala, ang pagkakapareho ng unang kwento at ikalawang kwento ay sa tauhan. Dahil ang mga tauhan sa kwento ay parehong masisipag. Ngayon mga bata, pumunta na tayo sa inyong gawain. Buksan ang pahina 4 and 5 ng inyong RBI Learning Materials. Basahin ang dalawang kwento at sagutin ang mga gabay na katanungan. Ikumpara ang mga kasagutan at isulat ang pagkakapareho at pagkakaiba nito sa Venn diagram. Para sa mga bata sa Grade 2 Mathematics. Mailustrar ang commutative property of multiplication. Mga bata, kagahapong adlaw atong nakatunan ang pag-ilustrar sa zero property of multiplication. Karong adlaw atong katunan ang pag-ilustrar sa commutative property of multiplication. Ang inyo sa buluhaton inighuman niining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata, ang commutative property of multiplication nagpasabot nga ang pagbag-usahan ay sa mga numero dili mausab ang tubag niini. Pananglitan mga bata. 5 i-multiply sa 2 ang tubag na 10. Or 2 i-multiply sa 5 ang tubag na 10. O 5 times 2 equals 10. Or 2 times 5 equals 10.
Unom i-multiply sa 3 ang tubag na 18. Or 3 i-multiply sa 6 ang tubag na 18. O 6 times 3 equals 18. Or 3 times 6 equals 18. Karon mga bata, para sa pananglitan, paklia ang pages 7 and 8 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha ang problema. Si Danny adunay 3 ka cake. Matag cake aduna kini 2 ka kandila. Pila ka buok ang tanan nga kandila? Karon mga bata, lantawa ang ilustrasyon. Ug atong tubagon ang mga pangutana. Lantawan ninyo pagbalik ang ilustrasyon mga bata. Pila ka buok ang cake? Diha atong makita nga adunay 3 ka cake. Lantawan na pod ninyo og balik ang ilustrasyon mga bata. Pila ka buok ang kandila sa matag cake? Diha atong makita nga adunay 2 ka kandila. Karon mga bata, atong i-multiply ang mga numero para makuha nato ang tubag kung pila ang tanan nga kandila. Ato na kining i-multiply. 3 i-multiply sa 2 ang tubag 6. Busa adunay 6 ka kandila tanan. Akong balikon mga bata. 3 i-multiply sa 2 ang tubag 6. Or 2 i-multiply sa 3 ang tubag 6. O 3 times 2 equals 6. Or 2 times 3 equals 6. Mga bata, ang 3 i-multiply sa 2 ang tubag 6 or 2 i-multiply sa 3 ang tubag 6 usa ka pananglitan sa commutative property of multiplication. Kay nagpakita kini nga kung ang pagbag-usahan ay sa mga numero, dili mausab ang tubag ni ini. Karon mga bata, para sa inyong buluhaton, paklia ang pages 8 and 9 sa inyong RBI Learning Materials. Basaha og tubaga ang problema gamit ang ilustrasyon. Butangi og check ang kahon kung kini commutative property of multiplication. X usab kung dili. Para sa mga bata sa Grade 2 Filipino, mahulagway ang mga parte sa istorya. Panimula, kasukdulan, katapusan. Mga bata, kagahapong adlaw ato nakatunan ang paghulagway sa mga elemento sa istorya. Tauhan, tagpuan, banghay. Karong adlaw atong katunan ang paghulagway sa mga parte sa istorya. Panimula, kasukdulan, katapusan. Ang inyo sa buluhaton iniguman ni ining atong leksyon usa ka written activity. Mga bata, ang mga bahagi ng kwento ay ang panimula, kasukdulan at katapusan. Ang panimula, dito karaniwang ipinakikilala ang mga tauhan sa kwento.
Habang ang kasukdulan, dito maganap ang problema o suliranin sa kwento. At ang katapusan naman, dito ang kahuli-huling pangyayari sa kwento. Mga bata, upang mailarawan ang mga elemento at bahagi ng kwento, kinakailangang kilalanin ang mga tauhan, alamin saan naganap, at intindihin ang mga pangyayari sa kwento. Mga bata, sa pahina 4 ng inyong RBI Learning Materials, makikita ang halimbawa. Basahin natin ang kwento. At makikita niyo sa ibaba ang paglalarawan sa bawat bahagi ng kwento. At mababasa niyo ito sa loob ng kahon. Pakinggan niyo mga bata, babasahin ko na ang kwento. Si Tata at Ann. Si Tata at Ann ay magkaibigan. Isang hapon, habang sila ay naglalakad sa madulas na daan, nadulas si Ann at nahihirapan siyang tumayo. Inalalayan siya ni Tata hanggang sila ay nakarating sa bahay ni Ann. Lubos ang pasasalamat ni Ann sa pagkamatulungi ni Tata. Ngayon mga bata, ating ilarawan ang mga bahagi ng kwento. Una, ating ilarawan ang panimula ng kwento. Ang panimula ng kwento ay naglalarawan kay Ann at Tata bilang magkaibigan na naglalakad sa madulas na daan. Ngayon, ating ilarawan ang kasukdulan. Ang kasukdulan ng kwento ay naglalarawan sa nangyari ni Ann. Nadulas ito at nahirapan tumayo. Ngayon, ating ilarawan ang katapusan. Ang katapusan ng kwento ay naglalarawan sa katauhan ni Tata bilang matulungin. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, buksan at basahin ang pahina 5 ng inyong RBI Learning Materials. Basahin ang kwento at ilarawan ang mga bahagi nito sa patlang. Para sa mga bata sa Grade 1 Mathematics, mapakita nga ang pagdugang ug pagkuha usa ka binali o inverse operation. Mga bata, atong katunan karon ang pagpakita nga ang pagdugang ug pagkuha usa ka binali o inverse operation. Mga bata, ato karong sayra ng segment ug atong hibaluan kung giunsa pagkahibalo ni Piping nga kulangan ng iyang kwarta aron iyang mabayaran ang kantidad sa tiket. Nakoy kwarta, usa ka 20 pesos nga papel. Pero tag 35 man ang bayro nun. 35, waan og 20 pesos. Aduna pa ko'y kulang nga 15 pesos. Mura og na pa ko'y kwarta sa akong bulsa sa short. Maayo kay naapaday ko'y kwarta. Ipon ako ang akong kwarta nga sinsilyo. Na ko'y duha ka tag 5. Kung akong ipunon, ang duha ka tag 5, na ako'y 10 pesos. Idugang na kong kini sa akong 20 pesos. Mahimo na kining 30 pesos. 35 pesos ang bayad sa ticket. Dayon na ako'y 30 pesos. 35 pesos. Kuhaan og 30 pesos. 5 pesos. Kulangan pa ko og 5 pesos. Base na pa ko'y laing sinsilyo diri sa akong bulsa. Naapaday ko'y laing sinsilyo. Pero, puro naman kini tag piso. Akong ipon ang sinsilyo nga tag piso. 1, 2, 3, 4, 5. Nakoy sinsilyo. 5 ka tag piso.
Akong ipon ang tanan akong kwarta kung maigo na ba kini. Na ako'y 30 pesos na kwarta. Punan ako og 5 pesos. 30 plus 5 pesos. Ana ko'y 35 pesos. Nasayra nato nga giipon ni Piping ang 20 pesos o 10 pesos. Ang 20 pesos punan og 10 pesos mahimo kining 30 pesos. Iyang gikuhaan ang kantidad sa tiket nga 35 pesos sa iyang kwarta nga 30 pesos. Ang 35 pesos kuhaan og 30 pesos nahimong 5 pesos. Ang 5 pesos ang kulang sa iyang kwarta. Nahibaluan ni Piping nga kulangan ang iyang kwarta og 5 pesos. Atong nahibaluan nga nangita si Piping og kwarta sa iyang bulsa. Nasayra nato nga nakakita siya og sensilyo nga 5 pesos. Kung ang 5 pesos idugang sa 30 pesos, mahimo kining 35 pesos. O makapalit na si Piping sa ticket nga tag 35 pesos. Mga bata, ang maong sitwasyon nagpakita nga ang pagkuha o pag-subtract ang bali sa pagpuno o pag-add. Akong balikon mga bata. Ang 35 pesos kuhaan og 30 pesos na binlan og 5 pesos. Ato kining balihon. Ang 5 pesos dungagan og 30 pesos nahimo kining 35 pesos. Karon mga bata sa grade 1, paklia ang inyong self-learning materials sa episode 14, grade 1 mathematics, pages 10, 11, and 12. Akong balikon. Episode 14, grade 1 mathematics, pages 12, 13, 14, and 15. Mga bata, ang pagdungag ug pagkuha sa binali nga pamaagi o inverse operation mao ang usa ka partisan sa numero nga gihubit ngadto sa duha ka operasyon nga himuon sa usa ka numero o variable. Pananglitan mga bata, adunay 8 ka candy si Rita. Gihatag niya ang duha niini sa iyang classmate. Pila man kabuok ang candy nga nahibili ni Rita. Diha inyong makita ang 8 ka mga candy ni Rita. Tungod kay duha man ang iyang gihatag sa iyang classmate. Atong kuhaan og duha ka candy ang iyahang 8 ka mga candy. Atong gamiton ang operation nga subtraction o pagkuha. Diha inyong makita nga adunay X ang duha ka candy. Nagpakita kini sa pagkuha sa duha ka candy nga gihatag ni Rita sa iyang classmate. Atong ipon pila na lang ang mabilin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ang 8 ka candy kuhaan og 2 ka candy adunay 6 nga nabilin. Karon mga bata, atong balihon, ang 6 ka candy nga nahabilin atong dungagan sa 2 ka candy nga iyang gikuha. Atong gamito ng operation nga addition o pagdugang. Diha inyong makita ang pagdugang sa 6 ka candy ug 2 ka mga candy. Atong ipon mga bata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang 6 ka candy dungagan og 2 ka candy nga gikuha adunay 8 ka candy. Ang 8 ka candy mao ang orihinal nga numero. Akong balikon mga bata. 8 ka candy kuhaan og 2 ka candy na binlan og 6 ka candy. Ang 6 ka candy dungagan og 2 ka candy
nahimong 8 ka candy. Kini nagpakita nga ang pagkuha o pag-subtract binali sa pagdugang o addition. Adto na kita sa lain pang pananglitan mga bata. Pananglitan mga bata, adunay 20 ka mga cake. Gikuhaan kini og 5, pila man kabuok ang cake nga nahabilin. Diha inyo makita ang 20 ka mga cake. Atong kuhaan og 5 ka mga cake ang iyahang 20 ka mga cake. Atong gamiton ang operation nga subtraction o pagkuha. Diha inyo makita ang adunay x ang 5 ka cake. Nagpakita kini sa pagkuha sa 5 ka cake nga gikuha. Atong iphon pila na lang ang mabilin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ang 20 ka cake kuhaan og 5 ka cake adunay 15 ka cake nga nabilin. Karon mga bata, atong balihon. Ang 15 ka cake nga nahabilin atong dungagan sa 5 ka cake nga gikuha. Atong gamiton ang operation nga addition o pagdugang. Diha inyo makita ang pagdugang sa 15 ka cake ug 5 ka cake. Atong iphon mga bata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, ug 20. Ang 15 ka cake tungagan og 5 ka cake adunay 20 ka cake. Ang 20 mao ang orihinal nga numero. Akong balikon mga bata. 20 kuhaan og 5 nabinlan og 15. Ang 15 dungagan og 5 mahimong 20. Adto na kita sa inyong buluhaton. Butangi o check ang kahon nga nagpakita sa hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero nga anaa sa ibabaw. Pananglitan sa number 1. Diha inyo makita ang 10 ka mga kalo. Ang 10 kuhaan og 3 na binlan og 7. Karon mga bata, diha inyong makita nga adunay check sa unang kahon. Tungod kay ang 7 dungagan og 3 nahimong 10. Nagpakita man kini sa hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero base sa gihatag sa ibabaw. Kamuna pod mga bata. Adto na ta sa number 2. Diha inyo makita ang 5 ka mga lollipop. Ang 5 kuhaan og 2 na binlan og 3. Unsa man ang hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero sa 5 kuhaan og 2 na binlan og 3. Butangi og check ang kahon nga nagpakita sa hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero. Adto na ta sa number 3. Diha inyo makita ang 14 ka mga alibangbang. Ang 14 dungagan og 6 mahimong 20. Unsa man ang hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero nga 14 dungagan og 6 nahimong 20.
Butangi og check ang kahon nga nagpakita sa hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero. Adto na ta sa number 4. Diha inyong makita ang napulog 5 ka mga manok. Ang napulog 5 kuhaan og 7 na binlan og 8. Unsa man ang hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero nga napulog 5 kuhaan og 7 adunay 8. Butangi og check ang kahon nga nagpakita sa hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero. Adto na ta sa number 5. Diha inyo makita ang napulog 8 ka mga lapis. Ang napulog 8 kuhaan og 8 na binlan og 10. Unsa man ang hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero nga napulog 8 kuhaan og 8 mamahimong napulo. Butangi og check ang kahon nga nagpakita sa hustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero. Nabuhat na ba ninyo mga bata? Maayo! Mao kadto ang pagtulunan sa atong mga kabataang grade 1, grade 2 o grade 3. Daghan kaayong salamat sa padayon nga pagpaminaw alang sa pagkat-on karong adlaw. Daghan usab nga salamat sa atong mga ginikanan nga pabilin nga nagabay sa atong mga kabataan. Ug karon ang atong mga kabataan sa grade 4, grade 5 and grade 6 magplaster na para sa inyong mga pagtulunan karong adlaw. Para sa mga bata sa grade 4 science, describe some types of beneficial interactions among living things. Mga bata, today we will learn how to describe some types of beneficial interactions among living things. Ating pakinggan ang segment sa obserbasyon ni Georgia sa paru-paro at bulaklak. Ang proboscis ay parte ng katawan ng paru-paro na ginagamit nila upang masipsip ang nektar ng bulaklak. Ating napakinggan na naobserbahan ni Georgia ang mga paru-paro ay sumipsip ng nektar sa bulaklak. Ito ay halimbawa ng relasyon na tinatawag na mutualism. Pakinggan natin ang sinabi ni Mr. Paler tungkol sa mutualism. Oo mga bata, ang mga nectar kasi ang nagsisilbing pagkain ng mga paru-paro. Sir, ibig sabihin, ang paru-paro at ang bulaklak ay may ugnayan sa isa't isa? Tama ka dyan, Paulo. Ang tawag sa kanilang ugnayan ay mutualism. Mga bata, ang mutualism ay napabilang sa beneficial interaction among organisms. Ang mutualism relationship is when the two organisms benefit from the relationship. Let's go back to the example mentioned in the segment wherein the butterfly sips nectar from the flower, or flower and butterfly interaction. The butterfly sips nectar from the flower for food, while the butterfly sips nectar from the flower, it picks up pollen. The pollen of the flower goes with them once they are off to another plant, helping to pollinate another plant species.
Both are benefited from the relationship. Therefore, the description of relationship between the flower and the butterfly is mutualism relationship because both organism, the flower and the butterfly, are benefited from each other. The butterfly helped pollinate the flowers, and the flower's nectar served as food for the butterfly. Another beneficial interaction among organisms is commensalism. Commensalism is when an organism depends on another organism to survive without harming it. Example: orchids and tree. The tree is the host or the species that neither benefits nor harmed. The orchid is the commensal or the species that gains the benefit. The orchids use the tree as habitat without harming it. It gets more sunlight and is easily visited by the moths, which pollinate them. Also, because orchids are up high, the wind can easily catch and spread their tiny seeds. The tree is not harmed by orchids. The roots of the orchids stay on the bark of the tree. They do not. The orchids and the tree is commensalism relationship because the orchids gain the benefit and depend on the tree to survive without harming the tree. The tree neither benefits nor harmed by the orchid. Mga bata, for your activity, you are going to describe the beneficial relationship among organisms. Beside in each picture is the information you need so that you will be guided in writing the description of relationship among organisms. Example, in activity number 1, ferns and tree. The information provided inside the box is: ferns use the tree as habitat without harming them, and ferns get more sunlight because they are up high. The tree is not harmed by ferns. The roots of ferns stay on the bark of the tree. They do not take water or nutrients from the tree. Now, you are going to write the description on the space provided based on the information beside the picture. Ferns and tree have a commensalism relationship because the ferns gain the benefit and depend on the tree to survive without harming the tree. The tree neither benefits nor harmed by the ferns. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 4 at Grade 6 Filipino, nakasusulat ng sanhi at bunga ng mga pangyayari at sa nabasang pahayag. Mga bata, sa araw na ito, ating alamin kung paano isulat ang sanhi at bunga ng mga pangyayari at sa nabasang pahayag. Mga bata, pakibuksan ang inyong self-learning materials para sa Grade 4, Episode 10, Grade 4 Filipino, Day 5, Page 20. Para sa mga bata sa Grade 6, Episode 10, Grade 6 Filipino, Day 5, Page 14. Inyong mababasa ang impormasyon tungkol sa sanhi at bunga. Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan
o dahilan ng isang pangyayari. Ang bunga naman ay ang resulta o kinalabasan o dulot ng pangyayari. Ito ang epekto ng kadahilanan ng pangyayari. Ang mga tagapag-ugnay na dahil, kasi, at sapagkat ay ginagamit bilang hudyat sa pagpapahayag ng sanhi. Samantalang, ang tagapag-ugnay na kung kaya at kaya ay ginagamit bilang hudyat sa pagpapahayag ng bunga. Halimbawa, balikan natin ang pangyayari sa segment na sa simbahan. Sinakop? Talaga po ba, Mama? Bakit nila tayo sinakop? Meron naman po silang sariling lupain. Oo mga anak, dahil gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain. Dahil noon mga anak, kung malawak ang iyong lupain at marami kang bansang masakop, maituturing na makapangyarihan ang iyong bansa. Mga bata, ating napakinggan na ang nabanggit ni Papa na gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain kaya sinakop nila tayo ay halimbawa ng pahayag na mayroong sanhi at bunga. Mga bata, ang parirala na gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain ay ang sanhi sa pahayag. At ang sugnay na sinakop nila tayo ay ang bunga sa pahayag. Ito ay iniuugnay ng isang tagapag-ugnay na salitang kaya. Kaya ang pangungusap ay naging gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain, kaya sinakop nila tayo. Ang sanhi sa pahayag ay gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain. Masasabi natin na ang sanhi sa pahayag ay gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain dahil ito ang pinagmulan o dahilan kung bakit sinakop nila tayo. Ang ginamit na tagapag-ugnay sa pahayag ay kaya. Ang tagapag-ugnay na ginamit ay kaya bilang hudyat na ang kasunod na pahayag ay bunga. Ang bunga sa pahayag ay sinakop nila tayo. Masasabi natin na ang bunga ay sinakop nila tayo dahil ito ang resulta, kinalabasan, at dulot ng pangyayaring gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain. Nakuha niyo ba mga bata? Magaling! Iba pang halimbawa. Pangalawa, ang pahayag ay magdamag na umiiyak ang aking sanggol na kapatid. Kaya hindi maayos ang tulog ni nanay. Mga bata, ang sugnay na magdamag na umiiyak ang aking sanggol na kapatid ay ang sanhi sa pahayag at ang sugnay na hindi maayos ang tulog ni nanay ay ang bunga sa pahayag. Ito ay iniuugnay ng isang tagapag-ugnay na salitang kaya. Kaya ang pangungusap ay naging magdamag na umiiyak ang aking sanggol na kapatid. Kaya hindi maayos ang tulog ni nanay. Mga bata, ang sanhi sa pahayag ay magdamag na umiiyak ang aking sanggol na kapatid. Masasabi natin na ang sanhi ay
Magdamag na umiiyak ang aking sanggol na kapatid. Dahil ito ang pinagmulan o dahilan kung bakit hindi maayos ang tulog ni nanay. Ang tagapag-ugnay na ginamit ay kaya bilang hudyat na ang kasunod na pahayag ay bunga. Ang bunga sa pahayag ay hindi maayos ang tulog ni nanay. Masasabi natin na ang bunga ay hindi maayos ang tulog ni nanay dahil ito ang resulta, kinalabasan at dulot ng pangyayaring magdamag na umiiyak ang aking sanggol na kapatid. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Pangatlo, ang pahayag ay agad na nasira ang cellphone ni Tommy dahil hindi niya ito iningatan. Mga bata, ang sugnay na hindi niya ito iningatan ay ang sanhi sa pahayag. At ang sugnay na agad na nasira ang cellphone ni Tommy ay ang bunga sa pahayag. Ito ay iniuugnay ng isang tagapag-ugnay na salitang dahil. Kaya ang pangungusap ay naging agad na nasira ang cellphone ni Tommy dahil hindi niya ito iningatan. Ang sanhi sa pahayag ay hindi niya ito iningatan. Masasabi natin na ang sanhi ay hindi niya ito iningatan dahil ito ang pinagmulan o dahilan kung bakit agad na nasira ang cellphone ni Tommy. Ang ginamit na tagapag-ugnay sa pahayag ay dahil. Ang tagapag-ugnay na ginamit ay dahil bilang hudyat na ang kasunod na pahayag ay sanhi. Ang bunga sa pahayag ay agad na nasira ang cellphone ni Tommy. Masasabi natin na ang bunga ay agad na nasira ang cellphone ni Tommy dahil ito ang resulta, kinalabasan at dulot ng pangyayaring hindi niya ito iningatan. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Pang-apat, ang pahayag ay mataas ang nakuha niyang score sa pagsusulit kasi nag-aral siyang mabuti. Mga bata, ang sugnay na nag-aral siyang mabuti ay ang sanhi sa pahayag at ang sugnay na mataas ang nakuha niyang score sa pagsusulit ay ang bunga sa pahayag. Ito ay iniuugnay ng isang tagapag-ugnay na salitang kasi. Kaya ang pangungusap ay mataas ang nakuha niyang score sa pagsusulit kasi nag-aral siyang mabuti. Ang sanhi sa pahayag ay nag-aral siyang mabuti. Masasabi natin na ang sanhi ay nag-aral siyang mabuti dahil ito ang pinagmulan o dahilan kung bakit mataas ang nakuha niyang score sa pagsusulit. Ang ginamit na tagapag-ugnay sa pahayag ay kasi. Ang tagapag-ugnay na ginamit ay kasi bilang hudyat
na ang kasunod na pahayag ay sanhi. Ang bunga sa pahayag ay mataas ang nakuha niyang score sa pagsusulit. Masasabi natin na ang bunga ay mataas ang nakuha niyang score sa pagsusulit. Dahil ito ang resulta, kinalabasan at dulot ng pangyayaring nag-aral siyang mabuti. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Ngayon, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong self-learning materials para sa mga bata sa grade 4, pages 22 at 23. Para sa mga bata sa grade 6, pages 16 at 17. Kailangan ninyong basahin ang bawat pahayag. Isulat sapat lang ang sanhi, tagapag-ugnay, at bunga ng mga pangyayari. Uulitin ko, mga bata. Kailangan ninyong basahin ang bawat pahayag. Isulat sapat lang ang sanhi, tagapag-ugnay, at bunga ng mga pangyayari. Ngayon, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 5 arts, explains that artists have different art styles in painting landscapes or significant places in their respective provinces. Example, Fabian de la Rosa, Fernando Amorsolo, Carlos Francisco, Vicente Manansala, Jose Blanco, Victorio Edades, Juan Arellano, Prudencio Lamariosa, and Manuel Baldimor. Mga bata, today we are going to learn how to explain that artists have different art styles in painting landscapes or significant places in their respective provinces. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang performance activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang pagpipinta ay isang visual art na kung saan ang mga ideya at ang mga damdamin ay ipinapahayag sa iba't ibang media. Ang mahuhusay na pintor na ang mga gawa ay maaaring makipagpaligsahan sa ibang pintor sa ibang bansa. Sila ay may kani-kaniyang estilo sa pagguhit ng larawan at paggamit ng kulay na naging tatak nila o pagkakailanlan ng kanilang obra. May mga pintor na gumuguhit ng mukha ng tao, may mga pintor na gumuguhit ng kapaligiran. Sila ay tumutulong sa pagpapaunlad ng sining at kulturang Pilipino sa pamamagitan ng kanilang obra. Ilan sa mga pintor ay sina Fabian de la Rosa, Fernando Amorsolo, Vicente Manansala at Jose Blanco. Ngayon, para sa ating halimbawa, basahin at unawaing mabuti ang impormasyon sa loob ng kahon upang maipaliwanag ang estilo ng mga pintor sa pagpipinta. Fabian de la Rosa. Si Fabian de la Rosa ay isang tanyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut. Ang kanyang mga obra ay hango sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Isa sa halimbawa ng kanyang obra na Women in the Rice Field ay nagpapahayag ng karanasan ng mga kababaihang Pilipino sa pagtatrabaho sa palayan. Tingnan at pag-aralang mabuti ang obra ni Fabian de la Rosa na inyong makikita sa inyong RBI Learning Materials. Ngayon, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 2. Sa pagtatalakay sa iba't ibang estilo ng mga pintor sa pagpipinta, gagawa tayo ng balangkas. Sa loob ng kahon, inyong makikita
ang mga nabuong balangkas. Una, Fabian de la Rosa. Pangalawa, Hango ang obra. Pangatlo, Women in the Rice Field. Ang balangkas ay base sa impormasyon na makikita sa itaas. Ang balangkas ay may mga keywords. Ang mga keywords ay mga importanteng ideya na makikita sa impormasyon. Ngayon, ang susunod nating gagawin ay gumawa tayo ng tanong base sa keywords. Sa loob ng kahon inyong makikita ang mga nabuong tanong. Una, sino ang taniyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut? Ikalawang tanong, saan hango ang kanyang mga obra? Ikatlong tanong, ano ang ipinapahayag ng kanyang obra na Women in the Rice Field? Ang mga tanong sa loob ng kahon ay base sa mga keywords. Ngayon, ang pangatlo nating gagawin ay ang sagutin ang mga tanong sa loob ng kahon. Ang sagot sa unang tanong ay, ang taniyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut ay si Fabian de la Rosa. Ang sagot sa ikalawang tanong ay, ang kanyang mga obra ay hango sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. At ang sagot sa ikatlong tanong ay, ang ipinapahayag ng kanyang obra na Women in the Rice Field ay ang karanasan ng mga kababaihang Pilipino sa pagtatrabaho sa palayan. Ang mga sagot na makikita ay base sa mga tanong na nabuo. Ang unang sagot ay sumasagot sa unang tanong. Ito ay isang pangunahing ideya. Ang ikalawa at ikatlong sagot ay ang sagot sa ikalawa at ikatlong tanong. Ang mga pangungusap na ito ay pawang sumusuporta sa pangunahing ideya. Ngayon, ang pang-apat nating gagawin ay pagdugtungin natin ang mga sagot na nabuo upang maipaliwanag ang estilo ng mga pintor sa pagpipinta. Basahin natin ang mga pinagdugtong na sagot na nasa loob ng kahon. Ang taniyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut ay si Fabian de la Rosa. Ang kanyang mga obra ay hango sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Ang ipinapahayag ng kanyang obra na Women in the Rice Field ay ang karanasan ng mga kababaihang Pilipino sa pagtatrabaho sa palayan. Ngayon, para sa iba pang halimbawa, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 3. At para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 5. Ipaliwanag ang estilo ng mga taniyag na mga pintor sa pagpipinta sa pamamagitan ng pagbuo ng balangkas, pagbuo sa mga tanong, at pagsagot sa mga tanong. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa Grade 5 Health na isusulat ang kaibahan ng sex at gender. Mga bata, sa araw na ito pag-aralan natin kung paano na isusulat ang kaibahan ng sex at gender. Ang gawain ninyo pagkatapos ng leksyong ito ay isang written activity. Pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials page 1. Sa impormasyon, inyong makikita at mababasa na ang bawat tao ay may pagkakaiba-iba. Ang pagkakaibang ito ay depende sa kinabibilangang pamayanan ng isang individual base sa kultura, tradisyon at paniniwala ng naturang pamayanan. Ang mga ito ang magdidikta kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin upang siya ay maging katanggap-tanggap sa lipunan. Ang mga ito rin ay humuhubog sa buong pagkatao ng isang individual at ng kanyang pagkalalaki o pagkababae. Ang sex ay tumutukoy sa biolohikal na pagkakaiba ng lalaki at babae, tulad ng pagkakaiba ng chromosomes, hormonal profiles, panloob at panlabas na ari.
Ang gender naman ay naglalarawan ng mga katangian ng lalaki at babae na kung saan ang kultura, tradisyon at paniniwala ng isang lipunang nagdidikta ng pagkalalaki o pagkababae ng isang tao. Para sa ating halimbawa, tingnan natin ang kaibahan ng sex at gender sa pamamagitan ng graphic organizer. Mga bata, tingnan at pag-aralang mabuti ang graphic organizer na inyong makikita sa ibabang bahagi ng inyong RBI Learning Materials, page 1. Una, ang sex ay tumutukoy sa pagkakaiba ng chromosomes, hormonal profiles at panloob at panlabas na ari. Ang pangungusap na nasa loob ng kahon ay ang paglalarawan sa sex. Tingnan natin ang paglalarawan sa gender na makikita sa loob ng graphic organizer. Pangalawa, ang gender naman ay tumutukoy sa katangian ng lalaki at babae batay sa kanyang lipunang gampanin. Inilalarawan nito ang paniniwala, kultura at tradisyon sa lipunan. Ang pangungusap na nasa loob ng kahon ay ang paglalarawan sa gender. Ngayon, pagdugtungin natin ang paglalarawan sa sex at gender upang makita natin ang kaibahan ng dalawa. Basahin natin ang paglalarawan na nasa loob ng kahon. Ang sex ay tumutukoy sa pagkakaiba ng chromosomes, hormonal profiles at panloob at panlabas na ari. Ang gender naman ay tumutukoy sa katangian ng lalaki at babae batay sa kanyang lipunang gampanin. Inilalarawan nito ang paniniwala, kultura at tradisyon sa lipunan. Ngayon mga bata, para sa inyong gawain, pakibuksan ang inyong RBI Learning Materials, page 3. Buuin ang organizer gamit ang mga parirala na nasa loob ng kahon. Sumulat ng pagkakaiba ng sex at gender sa loob ng kahon base sa organizer na nabuo. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Para sa mga bata sa grade 6 mathematics, solve routine and non-routine problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Mga bata, in our previous lesson, we learned how to solve routine problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Mga bata, at the end of this lesson, you are going to answer a written activity. Today, let's have another example. Now, kindly open your RBI learning materials on page 9. Let us solve the problem below using routine solution in finding rate. Mga bata, I will read the problem inside the box. Number 1. Jenny has a total of 70 mangoes and 49 of these are ripe. What percent are the ripe mangoes? Mga bata, to remember the formula, we will use the T-hands triangle. In your self-learning materials, you can see the T-hands triangle. Mga bata, in solving word problems using routine solution, there are steps to follow. Step 1. Understand. In this step, we need to determine the problem and the given. Mga bata, based on the problem that I have read, the problem asked for the percent of ripe mangoes. And the given are the base, which is equal to 70, the percentage, which is equal to 49, and the missing term is the rate. Step 2. Plan. In this step, we will use the formula in finding the percentage. We will divide percentage by base. R equals P over B, where P is the percentage, R is the rate, and B is the base. Mga bata, in your self-learning materials, you can see in the T-hands triangle that rate is missing. Step 3. Solve. In this step,
we need to solve the problem using the formula. R equals P over B times 100. Now, let us substitute the value of each term. R equals 49, which is the value of percentage, over 70, which is the value of base, times 100. Mga bata, first, we will divide 49 and 70. 49 divided by 70 equals 0.7 or 7/10. The equation becomes R equals 0.7 times 100. Now we will multiply 0.7 and 100. 0.7 times 100 equals 70. And add the percent symbol. R equals 70%. Therefore, Jenny's ripe mangoes are 70%. Step 4. Check. In this step, we need to check whether our answer is correct or not. Mga bata, in checking, let us use the formula and substitute the value for each term. R equals P over B times 100. Now, let us substitute the value of each term. 70%, which is the value of rate, or R, equals 49, which is the value of percentage, or P, over 70, which is the value of base, or B, times 100. Mga bata, first, we will divide 49 and 70. 49 divided by 70 equals 0.7 or 7/10. So, the equation becomes 70% equals 0.7 times 100. Now, we will multiply 0.7 times 100 equals 70%. Then, affix the percent symbol. So, the equation becomes 70% equals 70%. Mga bata, our answer checks out. Therefore, our rate is 70%. Nakuha niyo ba, mga bata? Magaling! Now, kindly open your RBI learning materials on page 10. For your activity, you are going to solve the problem below using routine solution in finding the rate. Ngayon, mga bata, it's time for you to do your activity. Para sa mga bata sa Grade 6 Science, explain the need to protect and conserve mangrove swamps. Mga bata, today we will learn how to explain the need to protect and conserve mangrove swamps. Mga bata, yesterday we discussed the interactions among living things and non-living things in the mangrove swamps. Today, we will discuss how to explain the need to protect and conserve the mangrove swamps. Mga bata, in your self-learning materials, Episode 7, Grade 6 Science, Day 3, page 9, you can see an information about mangrove swamps. Mangrove swamps are coastal wetland found in tropical and subtropical region. Mangroves are the breeding grounds of different kinds of fish and shellfish. They provide food and areas for nesting, nursing, and breeding for many living organisms. Mangroves are good sources of timber and other construction materials. They also act as wave barriers that protect coastlines against storm and storm surge. They preserve coastlines and prevent soil erosion. Mga bata, remember that we need to protect and conserve our mangrove swamps because it is
the breeding grounds of different organisms. Preservation is an act of preserving its original state or keeping it safe from harm or loss so that it can be used in the future. Conservation is the responsible use of natural resources. It is the careful protection of natural resources to prevent exploitation and destruction. Mga bata, in the example, you can see a diagram showing the several concepts of the importance of mangrove swamps. First concept, they serve as breeding grounds for different organisms. Second concept, they serve as a source of timber. Third concept, they prevent soil erosion. Fourth concept, they act as wave barriers. Mga bata, kindly open your self-learning materials, Episode 7, Grade 6 Science, Day 3, page 10. For your activity, you are going to explain the need to protect and conserve mangrove swamps. Write your answer inside the box. Mga bata, for us to explain the need to protect and conserve mangrove swamps, we need to transform the concept of the importance of mangrove swamps into a sentence. Example, the first concept. They serve as breeding grounds for different organisms. So, in order to transform this concept into a sentence, we need to add mangrove swamps need to be protected and conserved because. Then just copy the concept shown in the diagram in page 8, which is they serve as breeding grounds for different organisms. Therefore, our sentence should answer why we need to protect and conserve our mangrove swamps. Our answer would be, mangrove swamps need to be protected and conserved because they serve as breeding grounds of different organisms. Ngayon mga bata, oras na para gawin ninyo ang inyong gawain. Sa ngalan na lang sa kinatibuk ang puwersa sa Tangub City Division sa pagpanguna sa atong Schools Division Superintendent Dr. Agostines Esepi, ingon man sa pag-abag sa atong Assistant Schools Division Superintendent Dr. Lorena P. Serrano, ingon man sa pag-ayuda ug pagsuporta gayud sa atong lokal nga pangagamhanan, pinaagi sa atong halangdong mayor Dr. Jennifer Witan, kining inyong mga magtutudlo sa kahanginan maingon kaninyo, daghan kayong salamat sa inyong pagpakiguban kanamo sulod sa duha ka takna nga tulumanon. Hangtod ugma, bye-bye everyone, God bless us all. Sa mga aral sa mundo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya.
come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fun. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine. Masaya, tutok na. Tangkop time. Maayong buntag, Tanggob City. Today is January 6, 2022, mao ang ikaupat nga adlaw sa week 15 alang sa pagkaton sa atong mga kabataan. Ako si Teacher Janet gikan sa Santa Maria Central School. Ako usab si Teacher Annalyn gikan sa Maluro Integrated School. Ug ako si Teacher Reynan gikan sa Bukator Elementary School. Ug kami ang inyong teacher facilitators ning adlaw nga Huwebes. Okay, so live gihapon kita karon sa ato ang Astral Academy Facebook page ug sa ato ang Deep Ed Tayo Tanggub Facebook page. Okay, so mayong buntag nato ma'am no og Happy New Year. Okay, so another year na pod nga ato ang sa gubangon. Yes. Okay. So, arita sa ato ang mga competency karong adlaw no. Sa grade 1 aduna tay mathematics na ay competency and verse operation, addition, and subtraction. Okay, so sa ato ang mga grade 2 pod no nga learners, aduna kitay Filipino nga subject nga dunay topic nga mga bahagi ng kwento, panimula, kasukdulan at katapusan. Og mathematics nga
commutative property. Okay, so sa grade 3 usab ato ang hisgutan ang sa Filipino mahitungod ang pagtatala ng pagkakatulad at pagkakaiba ng kwento. O sa grade 4, aduna tay types of beneficial interactions, pagsulat ng sanhi at bunga. Kaya lang usab sa to ang grade 5 learners mao ang artist in different art styles ug ang sex and gender. Sa grade 6 usab ato ang hisgutan sa Filipino ang pagsulat ng sanhi at bunga, sa math ang solving routine problems involving rate, ug sa science mao ang protecting and conserving mangrove swamps. Okay, so more discussions when we return. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here, in Astral Academy Cyber School. Okay, ug karon ma'am no, itong makita ang atong ikaduha nga attendance marker nga makita sa to ang ibabaw. Okay, so mga bata, isulat na yung attendance marker ana sa ibabaw makita ninyo. Okay, so let's proceed ma'am no sa to ang lesson karong adlaw. So sa to ang lesson ma'am Annalyn sa to ang mga grade 1 learners. Okay, so sa grade 1 ato ang hisgutan sa mathematics aduna kini competency nga illustrates that addition and subtraction are inverse operation. Okay. So unsa man day kining inverse operation, sir, ma'am? So, ang pagdugang o pagkuha sa binali nga pamaagi o inverse operation mao ang usa ka parisan sa numero nga gihubit ngadto sa duha ka operasyon. Yes. Nga himuon sa usa ka numero o variable nga nagresulta sa original nga numero o variable. okay, so kung yes. Tag inverse ma'am bali-bali ma'am no. Bali, okay. Okay, so aduna kitay pananglita no og ako kining basahon. So adunay 8 ka candy si Rita. Gihatag niya ang duha niini sa iyang classmate. Pila man kabuok ang candy nga nahibilin ni Rita. So kung ato ka nang isolve ma'am no nga problema. Okay. So makita nila diyan ha karon nga dunay 8 candies. Naa din ha sa inyo mga screen mga bata. Yes. Okay, so kung ato ang kwaon or butangan nato din ha og x ang duha ka buok candy, so nahimo ng 8 minus 2. So diha ma'am no sa to ang equation ma'am no kay di ba nga tong problema is si Rita aduna siya 8 ka candy. Ug ang duha niini iyang gihatag sa iyang classmate. So maong diha sa to ang screen makita nga adunay x nga pula ang duha ka candy. So buot pasabot ang kanang duha ka candy nga gibutangan og x mao kana ang gihatag ni Rita sa iyang classmate. Okay, so ato ang number sentence mahimo nang unsa ma'am Janet? 8 kuhaan og duha nahimo na lang unom. Okay. So ipuhon nato ang candy no. Yes. So ang 8 ka candy gikuhaan og duha ka candy, so aduna na lay nahibilin nga unom. So kaganiha ma'am na atong gigamit is subtraction. Subtraction. So karon ato na po ipakita ay ang inverse operation which is ang addition. So ang bali. So karon ang ila na pong nakita ma'am Jane ay ma'am Annalyn unsa man ato ang nakita sa So screen. ilahang nakita karon diya sa screen ang unom ka candies. Yes. Okay, so gidugangan ka na or natay addition giad nga duha. So 6 plus 2 ang ato anang equation. Yes. So 6 plus 2 equals 8. So buot pasabot di ana ang 8 mao kana ang original nga numero. So ang kanang unom ka candy mao gidugangan og duha ka candy aduna na kini 8 ka candy. So ato nakita ma'am no nga nabalik nato ang iyang original nga numero sa atong sinugdanan nga sa atong problema ganiha. Yes. Okay. So diha atong makita ang inverse operation ma'am no sa addition ug sa subtraction. Okay. So aduna na sab kitay laing problema. Yes. Si Ana adunay 15 ka bayabas. Yes. Gihatag niya kang ina ang 5 niini. Pila na lang ka bayabas ang nabili ni Ana? Okay. So diha sa atong ilustrasyon ma'am no atong makita nga
naay 15 ka bayabas. Dayon nakita po diha nga adunay 5 ana nga gibutangan og X. So unsay but pasabot gyud ng X, Ma'am Annalyn? Okay, so kanang na ang lima ka bayabas ang gibutangan og export pasabot ana mao kana ang iyang hatag dito kang ina. Yes. So ang katong 15 or 15 ka buok nga bayabas gikuhaan kana og 5 ka bayabas nahimo kana nga pulo. Gamit ang operation nga subtraction. Okay, so kung atong tanawon karon ang sa addition na pod ang yung inverse operation. So kung ganiha nga ato ang atong resulta ma'am no is 10. So karon na pod atong balihon. So gikan sa gikuan siya og 5 karon ato na pod siyang dungagan og 5 kung mobalik ba atong original nga numero. Okay. So, ang pulo ka bayabas gidugagan og 5 ka bayabas nahimo siyang 15. Mao ang atong original nga numero. Okay, so nakita gihapon nato ma'am no nga ang original nga numero which is 15 nakita na po nato inigbali sa inverse sa iyahang gikan ta sa subtraction adto na punta sa addition. So nimbalik na po nato original nga numero. Okay, para sa buluhaton sa grade 1, butangi og check ang kahon nga nagpakita sa ustong inverse operation o binali nga pamaagi sa numero nga anaa sa ibabaw sa inyong SLM. Yes. Okay, so proceed kita sa to ang grade 2 ma'am no nga learners. Grade 2 Filipino nga dunay competency nga na ilalarawan ang mga bahagi ng kwento, panimula, kasukdulan at ang katapusan. Okay, kahapon ating natutunan ang mga elemento ng kwento na tauhan, tagpuan at banghay. Simula, gitna at ang wakas. Okay, so ngayon naman ay tatalakayin natin ang mga bahagi ng kwento, ang panimula, kasukdulan at ang katapusan. Yes. Okay, so ang mga bahagi ng kwento ay ang panimula, kasukdulan at katapusan. So ang panimula ma'am no, ito ay dito karaniwang ipinakikilala ang mga tauhan sa kwento. Tama. How about sa kasukdulan? Sa kasukdulan naman, dito magaganap ang problema o suliranin ng kwento. Yes. Sa katapusan naman, dito natin makikita ang kahuli-huling pangyayari sa kwento. Maaring ito ay masaya or di kaya ay malungkot. Yes. So, upang may larawan natin ma'am no, ang mga bahagi ng kwento, kinakailangang kilalanin ang mga tauhan, alamin saan naganap, at intindihin ang mga pangyayari sa ating kwento. So, meron tayong kwento, Ma'am Janet. No? Kinsay mo basa, Ma'am, sa tawang kwento? Sige. Ako ang mabasa, ha? Sige. Okay. Si Tata at Ann. Si Tata at Ann ay magkaibigan. Isang hapon, habang sila ay naglalakad sa madulas na daan, nadulas si Ann at nahihirapan siyang tumayo. Inalalayan siya ni Tata hanggang sila ay nakarating sa bahay ni Ann. Lubos ang pasasalamat ni Ann sa pagkamatulungin ni Tata. Okay, so yan ang ating maikling kwento, ma'am, no? So, ating ilarawan ngayon ang panimula na kwento. So, unsa ganito kaganina, sir? Unsaon na ito pagkuha ng panimula? Unsay makita na ito sa panimula? Makita na to dito, ma'am, no? Ang Tauhan. Okay, so sa panimula ng kwento ay naglalarawan ito kay Ann at kay Tata bilang magkaibigan na naglalakad sa madulas na daan. So, nailarawan na natin ang panimula, ma'am. No? Next naman is ating ilarawan ang kasukdulan. So, unsa itong kasukdulan? Unsa ito inaasa kasukdulan? Dito naman nangyari yung kung ano yung nangyayari sa kwento. Ano yung problema. So, ang kasukdulan ng kwento ay naglalarawan sa nangyari ni Ann. Di ba dito sa ating kwento ay si Ann ay nadulas at nahirapang tumayo. Okay. At sa katapusan naman, ating ilarawan ang katapusan ng kwento. Ito ay naglarawan sa katauhan ni Tata bilang isang batang matulungin. Yes, tama. Okay, so ganun lang kasimple, ma'am, no? Kung paano natin ilarawan ang panimula, kasukdulan at katapusan. So sa kanilang paglalarawan, sir, no, ma'am, dapat lang naintindihin nilang mabuti ang mga pangyayari sa kwento upang ito'y kanilang mailarawan. Yes. Sa totoo naman, ma'am, no, paulit-ulit na lang naman nating tinatalakay yung ano yung panimula, katapusan at kasukdulan at katapusan. So this time
alam na natin na marunong na silang mag-identify kung saan doon ang panimula, ang kasukdulan at ang katapusan ng ating kwento. Para sa inyong gawain, basahin ang kwento at ilarawan ang mga bahagi nito sa patlang. Okay, so more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Okay, ari na sa ato ang grade 2 Mathematics. Illustrates commutative property. Yes. So, unsa din ang commutative property, Ma'am Annalyn? Okay, so ang commutative property of multiplication nagpasabot nga ang pagbago sa paghanay sa mga numero dili mausab ang tubag niini. So pananglitan 5 times 2 equals 10 or pareho ra siya sa 2 times 5 equals 10. Yes. So wala na utro ang iyahang answer or iyahang Okay, tubag. sama sab sa 6 times 3 equals 18 or 3 times 6 equals 18. So, pwede ra ibaylo-baylo. Oh, no? same ra jud gihapon ang iyang answer. So, gibali lang ang iyahang Place sa product, iyahang multiplicand o ang multiplier. Yes. So, aduna kitay problema, Ma'am Noog, ako akining basahon. So, si Dani adunay 3 ka cake. Matag cake aduna kini duha ka kandila. So, pila ka buok ang tanan nga kandila. So, diha, Ma'am No, makita sa itong mga learners nga aduna kitay tulo ka cake ug matag cake ni ani adunay tag duha ka kandila. Okay. So, nakita nato sa screen adunay Mga pangutana. mga pangutana. Okay, so unang pangutana, pila ka buok ang cake? okay. So pila ka buok adunay tulo ka buok cake nga Cake. ato ang makita. So, So pila ka buok kandila sa matag cake? aduna kini tagduha. Tagduha, Okay, so makita yes. to nga nay tagduha ka kakandila sa matag cake. So karon aduna kitay katapusang pangutana, Ma'am No. So pila tanan ang kandila? Okay, so kung atong ihapon, ang kandila sa kada cake, duha, usa, duha, tulo, upat na himo, uno Uno. ka kandila. No? Yes. So busa adunay 6 ka kandila tanan. Yes. Ito makita. So karon, Ma'am No, atong ipakita sa mga bata kung unsa ang commutative property gamit ang ato ang illustration nga gipakita ganiha. So diha ilang makita, Ma'am No, nga aduna kitay numero sa ibabaw na aduna kitay duha ka buok number sentence nga 3 times 2 equals 6 or
2 times 3 equals 6. So diha ma'am no, makita ang usa ka pananglitan sa commutative property of multiplication. Kay kini nagpakita nga ang pagbag-ubag-o sa hanay sa ato ang multiplier o sa multiplicand, dili mausap ang tubag niini sama sa tong pananglitan. Di ba diha ma'am no? Nakita na to nga ang 3 naa sa sinugdanan. Sa ikaduha nga number sentence, ang 3 naa na sa ikaduha. So, pero bisan pag nagkabaylo-baylo ilahang mga hanay, ang ilahang tubag same ra gihapon. Okay, so para sa inyuhang buluhaton mga bata, basaha ug tubaga ang problema gamit ang ilustrasyon. Butangi og check ang kahon kung kini na commutative property of multiplication og ikis kun dili. Okay, so mo kadto para sa taong mga grade 2 learners. Okay, so ari na sa grade 3 Filipino. Na ikukumpara ang mga kwento sa pamamagitan ng pagtatala ng pagkakatulad at pagkakaiba. Yes. So, comparing, no? Yes, ma'am. So, ato i-compare kung sa ilang kalahian o kung sa ilang kaparihan. Yes. Okay. Ang kwento ay isang akdang pampanitikan na likha ng guni-guni at bungang isip na hango sa isang tunay na karanasan o pangyayari sa buhay. So, doon nakita yung mga elemento ng kwento, ma'am, no? Ito ay ang tauhan, tagpuan, at ang banghay o pangyayari. So, ang tauhan, ito ay ang tumutukoy sa mga gumaganap sa kwento. How about ang tagpuan, ma'am? At ang tagpuan naman, ito ang lugar kung saan nangyari ang isang kwento. Yes. Ang banghay naman o ang pangyayari ay binubuo ng simula, gitna at wakas ng kwento. Yes. So, ang kwento ay maaari nating maikumpara sa pamamagitan ng paglalarawan ng elemento ng kwento. Ito ay sa tauhan, tagpuan o di kaya sa banghay at pagtatala ng pagkakatulad at pagkakaiba nito gamit ang Venn diagram. Ano ba itong Venn diagram, Ma'am Janet? Ang Venn diagram ay isang graphic organizer na pwedeng gamitin upang makita ng maayos ang pagkakapareho at pagkakaiba ng mga tao, bagay, lugar o pangyayari na ikukumpara. Di ba, ma'am, no? Yung Venn diagram is commonly makikita natin yan sa math, ma'am, no? So, pwede pala natin itong gamitin sa ibang asignatura. Okay, so makikita ninyo ngayon sa inyong screen ang dalawang bilog. Pero ang mga bilog na ito ay nagka-overlap. Yes. So yung kung makikita ninyo ay may bilog na makikita natin na kung saan nagkakatagpo ang dalawang bilog. Yes. So yung bilog na nasa gitna, yan yung pagkakapareho ng dalawang kwento. Okay, at saka yung isa naman ay ang pagkakaiba. So magkabilang Okay, so each circle, ma'am, no, nag-represent ka na sa isa ka circle sa unang kwento. Then ang next circle is ang ikalawang kwento. Okay, so ngayon isulat bawat kwento, sir, no, mayroon siyang pagkakaiba at pagkakatulad. Kaya yun ang ating gagawin ngayon. Okay. So isulat ang pagkakapareho sa gitnang bahagi ng Venn diagram, katulad ng sinabi natin kanina. Samantalang isulat naman ang pagkakaiba dun sa gilid, sa o magkabilang gilid na bahagi nito. So meron tayong kwento. So kwento number 1, Ma'am Janet. So ikaw yung babasa. So ang kwento 1, may pamagat na si Arnold na magpapandesal. Si Arnold ay isang batang masipag. Maaga pa lang ay pumupunta na siya sa malaking tindahan ng tinapay ni Ate Melly upang kunin ang pandesal na kanyang ititinda. Agad itong nauubos sapagkat nakaabang na ang kanyang mga suki. Umuwi siyang masaya at naghanda kaagad sa pagpasok sa paaralan. Okay, so yan yung first kwento natin, ma'am, no? So next naman ang ating pangalawang kwento. So ako yung babasa. So ang masipag na bata, ito yung title ng ating kwento. Si Ana ay isang masipag na bata. Gumigising siya ng maaga upang tulungan ang kanyang nanay sa pagtitinda ng mga gulay sa lumang palengke ng kanilang lugar. Masayang-masaya si Ana kapag maagang nauubos ang kanilang paninda dahil makakauwi sila ng maaga sa kanilang bahay. Masaya rin ang kanyang nanay dahil sa ginawang pagtulong ni Ana sa kanyang paghahanap buhay.
So, yun yung ating pangalawang kwento, ma'am, no? Okay. So ngayon ay ilarawan natin ang mga tauhan at tagpuan sa bawat kwento. Meron tayong mga gabay na katanungan. Okay. So, first, ma'am, no, ating ilarawan ang tauhan. Yes. Upang maihambing natin ang dalawang kwento. Tama. So, meron tayong tanong. Paano mo mailalarawan ang mga tauhan sa kwento? So, ano yung mga sagot natin, Ma'am Janet? So sa kwento 1, or sa unang kwento, si Arnold ay isang masipag na bata. Yes. At mababasa rin natin ito sa kwento, ma'am. No? Then, sa pangalawang kwento naman, si Ana ay isang masipag na bata rin. Okay, so yan yung sagot sa ating tanong. So ngayon, nalarawan na natin ang ating tauhan. Next naman is atin namang ilarawan ang tagpuan, Ma'am Annalyn. So, paano natin mailarawan ang tagpuan ng kwento? So, sa kwento 1 or sa unang kwento, ang tagpuan nito ay isa-isang malaking tindahan ng tinapay ni Ate Melly. Yes. Sa ikalawang kwento naman, ang tagpuan sa kwento ay isang lumang palengke sa kanilang lugar. Ngayon ay atin itong ikukumpara ang kanilang mga sagot batay sa gabay na katanungan. Ang mga magkaparehong sagot ay ating isusulat sa gitnang bahagi ng ating Venn diagram at ang magkaiba naman ay sa magkabilang gilid nito. Yes. So ngayon, ma'am, no, mga learners, inyong makikita sa screen na meron ng nakasulat sa loob ng ating Venn diagram. So sa left side, yan yung sa ating kwento. At saka sa right side, yan yung kwento sa pangalawang kwento. Okay. Okay, nakikita natin sa kwento 1 ang pagkakaiba sa kwento 2, no? Yes, ma'am. Okay. Then, nasa gitna ang pagkakapareho. Okay, so basahin natin, ma'am, no, ang pagkakaiba. So ako yung babasa sa pagkakaiba sa kwento number 1. So, ang pagkakaiba sa ating kwento 1 at kwento 2, sa kwento 1 ay ang tagpuan ay sa isang malaking tindahan ng tinapay ni Ate Melly. Samantalang sa kwento 2, saan yung tagpuan natin, ma'am? Okay. So sa ikalawang kwento naman, ang tagpuan nito ay nasa isang lumang palengke sa kanilang lugar. So may pagkakaiba, no? Yes. Dito sa tindahan ng tinapay, Sa doon pangalawa, sa lumang palengke. Yes. So hindi magkapareha yung tagpuan nila. Okay. So ang pagkakapareho sa kwento, sa mga tauhan, ang mga tauhan sa kwento ay parehong masisipag. Yes. So si Arnold at saka, ano pangalan yung bata, ma'am? Ana ba yun? Oo. Okay. So yung tauhan sa ating kwento 1 at kwento 2, pareho silang masisipag. Okay. Okay, so para sa inyong gawain, basahin ang dalawang kwento at sagutin ang mga gabay na katanungan. Ikumpara ang mga kasagutan at isulat ang pagkakapareho at pagkakaiba nito sa Venn diagram. Okay. Okay, so stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School.
And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so proceed na kita sa to ang higher grades, ma'am, no? So alang sa to ang grade 4 na learners, aduna kita yung subject nga science, nga aduna competency nga describe some types of beneficial interactions among living things. So what is interaction? Interaction is needed among living organisms for survival. Yes. So, ang interactions, it could be beneficial or harmful. Pero karon ato ang hisgutan ang beneficial interactions among living things. So, Yes. kaning duha ang atong hisgutan ang commensalism and mutualism. So, unsa ning commensalism, Sir Reynan? So when we talk about commensalism, commensalism when an organism depends one on another organisms to survive without harming it. Okay, so wala nagdepende siya sa laing organism wherein wala na harm tong iyahang gidependehan. Okay, sa mutualism, Ma'am Janet. Okay, and mutualism when the two organisms benefit from the relationship. So silang duha, ma'am, no, maka-benefit. Silang duha, benefited silang duha. Yes. So this time, no, ato makita ang usa ka illustration or picture sa tong screen. So unsay naa sa to ang picture? Okay, so naa din ha sa to ang picture ang butterfly ug ang sunflower. Yes. Okay, so the butterfly sips nectar from the flower for food. Yes. While sipping the flower's nectar, butterflies pick up the pollen, and the pollen of the flower goes with them once they are off to another plant, helping to pollinate another plant species. So both are benefited from the relationship. Okay. Okay, so kung ingana, sir, noon sa man nga klase nga relationship, both are benefited. That is mutualism, ma'am, no? Yes, sir. Oo. Okay, so in describing the relationship, ma'am, no, so you will state the type of relationship occur between organisms. So for example, so the type of relationship is mutualism because both organisms, the flower and the butterfly, are benefited from each other. Yes. Okay. Then you state the reason or description on the relationship. In our example, the butterfly helped pollinate the flowers and the flower's nectar serve as food for the butterfly. Okay, so karon ma-describe na dayon nato ilang relationship, no, which is mutualism. So the flower and the butterfly have a mutualism relationship because both organisms, the flower and butterfly, are benefited from each other. The butterfly helped pollinate the flowers and the flower's nectar served as food for the butterfly. Yeah, so naka-benefit yun silang duha, ma'am, no? Kay by that time nga ang butterfly moadto sa flower na siya pagkaon. Then aron pod naka-benefit pod ang flower. So by that time nga mobalhin pod siya kung gikan siya sa male nga flower, mobalhin siya sa female nga flower. So magdala siya pollen grain wherein moadto na pod siya inagadto niya sa female flower, mag-pollinate na dayon to silang duha. And then maka-produce din siya og seeds aron managhan ang sunflower. As well as nabusog pa yun ang mga butterfly. Okay, so both are benefited. So let us try this another example. Okay, so naan din ha sa to ang screen karon makita ang kahoy ug ang orchid. So ang orchid ning tapot sa kahoy and then the tree is our host and the orchid is the commensal. Okay. So when we talk about host, ma'am, no, it is the species that neither benefits nor harm. So kung mingon ta og host, ma'am, no, wala siya naapektahan, wala pud siya naka-benefit. Okay, so how about ang commensal, ma'am Janet? Ang commensal, the species that gains the benefit. O siya may naka-benepisyo. Okay, the orchids use the tree as habitat without harming it. It gets more sunlight and is easily visited by the moths which pollinate them. Also, because they are up high, the wind can easily catch and spread their tiny seeds. The tree is not harmed by orchids. The roots of the orchids stay on the bark of the tree. They do not take water or nutrients from the tree. Yes. Okay, so in describing the relationship, so you will state, so just like ganiha, ma'am, no? So we will state the type of relationship
occur between organisms. So, for example na pod. So, the type of relationship is the commensalism. So, because the orchids gain the benefit and depend on the tree to survive without harming the tree. Then, state the reason or description on the relationship. In our example, the tree neither benefits nor harmed by the orchid. Okay. So, the description of the relationship would be? The orchid and the tree have a commensalism relationship because the orchids gain the benefit and depend on the tree to survive without harming the tree. The tree neither benefits nor harmed by the orchid. So, ning ana lang kasimple, ma'am, no? Ado na may formula nga ilang gina-follow, ma'am, no? In order for them to describe the relationship. So, timanaan lang nila, you just give the relationship, state the relationship, state the relationship they have, and then give a description. Okay, for your activity, describe the beneficial relationship between the following living things below. Okay, so let's move on to our next subject. Alang kini sa to ang mga grade 5 o grade 6 learners para sa Filipino. So, aduna kini competency na nakasusulat ng sanhi at bunga ng mga pangyayari. So, unsa ang sanhi, ma'am? Okay. Ang sanhi ay tumutukoy sa pinagmulan o dahilan ng isang pangyayari. Ito ay nagsasabi ng mga kadahilanan ng mga pangyayari. At ano naman ang bunga, Ma'am Annalyn? Ang bunga naman ay ang resulta o kinalabasan o dulot ng pangyayari. Ito ay epekto ng kadahilanan ng isang pangyayari. Yes. So, meron din tayong mga tagapag-ugnay, ma'am, no? Upang malaman natin kung ito ba ay sanhi o bunga. So, first is ang sanhi. So, meron itong tagapag-ugnay na dahil, kasi, at sapagkat. Kapag mababasa natin itong mga tagapag-ugnay na ito, ibig sabihin, ang kasunod nito ay ang sanhi. Tama. Next naman is para sa bunga, ma'am, no? So, ang salitang kung at ang salitang kaya. So, kapag mababasa natin sa isang pangungusap, ang salitang kung at o kaya, so, ibig sabihin, ang kasunod dito ay ang bunga. So, muna yung mga signal words. Yes. Okay. So, meron tayong halimbawa. So, gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain. Kaya, sinakop nila tayo. Okay. Okay. So, ano ang sanhi ng ating pangungusap? Okay, sa ating pangungusap, makikita natin na sinalungguhitan or nasa kulay dilaw ang gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain. At ito ang ating sanhi. Okay, ang sanhi ay gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain dahil ito ang pinagmulan o dahilan kung bakit sinakop nila tayo. Yes, that's right. So next naman, ma'am, no, is ang bunga ng ating pangungusap. So ang bunga ay ang sinakop nila tayo. So ang bunga ay sinakop nila tayo dahil ito ang resulta o kinalabasan at dulot ng pangyayaring gusto nilang mapalawak ang kanilang lupain. So ginamitan ito ng tagapag-ugnay na kaya bilang hudyat na ang kasunod na pahayag ay ang bunga. Tama. Okay, so makikita. Mailhan, no? Yes. So makikita ninyo na parang nakahilig ang salitang kaya dahil ito ang ating tagapag-ugnay. Okay, next na halimbawa. Okay, ang pangalawang halimbawa, agad na nasira ang cellphone ni Tommy dahil hindi niya ito iningatan. Okay. So sa ating pangungusap, ang bunga naman ay ang agad na nasira ang cellphone ni Tommy. Yes. Tama. Okay, yun ang bunga dahil ito ang resulta o kinalabasan at dulot ng pangyayaring hindi niya ito iniingatan. So next naman ay ang sanhi. So next, slide natin, no, ma'am, no? So ang sanhi ay hindi niya ito iningatan dahil ito ang pinagmulan o dahilan kung bakit agad na nasira ang cellphone ni Tommy. Yes, that's right. At then nakikita rin natin, ma'am, no, ang salitang dahil, which is ito ang tagapag-ugnay sa ating pangungusap. Okay. Para sa ating gawain.
Basahin ang bawat pahayag, isulat sa patlang ang sanhi, tagapag-ugnay at bunga ng mga pangyayari. Okay. So, more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina, halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina, halika na, ipipina, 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 ipipina. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so let's proceed ma'am na sa atong grade 5 learners alang sa subject ng arts. So explains that artists have different art styles in painting landscapes or significant places in their respective provinces. Example, sina Fabian de la Rosa, Fernando Amorsolo, Carlos Francisco, Vicente Manansala, Jose Blanco, Victorio Idades, Juan Arellano, Prudencio Lamarosa, and Manuel Baldemor. Okay. So, ang pagpipinta ay isang visual art na kung saan ang mga ideya at ang mga damdamin na ipinapahayag sa iba't ibang media. Okay. Ang mahuhusay na pintor na ang mga gawa ay ang maaaring makipagpaligsahan sa ibang pintor sa ibang bansa. Sila ay may kanya-kanyang estilo sa pagguhit ng larawan at paggamit ng kulay na naging tatak nila o pagkakilanlan ng kanilang obra. Yes, so may mga pintor ma'am no, na gumagamit ng mukha ng tao, na may mga pintor naman na gumagamit ng kapaligiran. Sila ay tumutulong sa pagpapaunlad ng sining at kulturang Pilipino sa pamamagitan ng kanilang obra. Okay, so ilan sa ating mga pintor ay sina Fabian de la Rosa, Fernando Amorsolo, Vicente Manansala at Jose Blanco. At marami pang iba. Yes. Okay, so ito ang obra ni Fabian de la Rosa. Nakita ninyo mga bata, nasa screen, makikita natin ang obra ni Fabian de la Rosa. Okay, so ngayon ma'am no, meron tayong impormasyon na mababasa sa screen upang mailarawan natin o ma-describe natin kung anong klase na art style ang gamit ni Fabian de la Rosa. At babasahin ko yung impormasyon. Si Fabian de la Rosa ay isang tanyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut. Ang kanyang mga obra ay hango sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Isang halimbawa ng kanyang obra na Women in the Rice Field ay nagpapahayag ng karanasan ng mga kababaihang Pilipino sa pagtatrabaho sa palayan. So kanina ma'am no, yan yung ipinakita kanina. Yes. Okay. Sa pagpapaliwanag sa iba't ibang estilo ng mga pintor sa pagpipinta, gagawa tayo ng balangkas. Okay, so meron tayong steps. Meron tayong steps na sinusunod. Okay. Una is ang pagtukoy sa keywords. Pangalawa, pagbuo ng mga tanong. Pangatlo, pagsagot sa mga tanong.
At ang pang-apat, pagpapaliwanag sa estilo ng mga pintor. Yes. Okay, so sa unang hakbang sa pagtukoy ng keywords, makikita natin sa ating screen ang mga mahalagang impormasyon o mahalagang keywords na gagamitin natin para mabuos ang pagpapaliwanag. Yes. So unang keyword ay ang Fabian de la Rosa, ang ikalawa ay ang hango ang obra, ikatlo naman ay ang women in the rice field. Yes. So, ang mga balangkas, ma'am, no, ay base sa impormasyon na makikita sa itaas. Yes, tama. Ang balangkas ay may mga keywords. Ang mga keywords ay mga importanteng ideya na makikita sa impormasyon. So, ngayon, gumawa tayo ng tanong base sa mga keywords kanina. Okay. Ito ang pagbuo ng mga tanong. 1 is, sino ang tanyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut? Yes. Okay. Pangalawa, saan hango ang kanyang mga obra? Okay. At ang pangatlo, ano ang ipinapahayag ng kanyang obra na Women in the Rice Field? Yes. Tama. Okay. So, yun ang mga tanong na nabuo natin bati sa ato ang mga Keywords. Base sa keywords. Okay. Okay, so sagutin naman natin ang mga tanong sa loob ng Okay, kahon. Sagutin natin. next step natin, ma'am, no? Okay, so sa pagsagot ng tanong, una, ang tanyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut ay si Fabian de la Rosa. Yes. Ikalawa, ang kanyang mga obra ay hango sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Ikatlo, ang ipinapahayag ng kanyang obra na Women in the Rice Field ay ang karanasan ng mga kababaihang Pilipino sa pagtatrabaho sa palayan. Yes. So, yun ang Okay. mga sagot sa mga tanong. Ang mga sagot na nakikita natin ay base sa tanong na nabuo. Ang unang sagot ay sumasagot sa unang tanong at ito ay isang pangunahing ideya. Yes. Ang ikalawa at ikatlong sagot naman ay ang sagot sa ikalawa at ikatlong tanong. Ang mga pangungusap na ito ay pawang sumusuporta sa pangunahing ideya. So, pagkatapos naman ito, ma'am, no, ay ating pagdugtungin Yes, ang mga tama. sagot na nabuo para maipaliwanag ang estilo ng mga pintor sa pagpipinta. Tama. Okay, so aking babasahin natin, ma'am, no, ang pagpapaliwanag sa estilo ng mga pintor. So, ang tanyag na pintor na may obra na Transplanting Rice, Marikina Road at Fisherman's Hut ay si Fabian de la Rosa. Ang kanyang mga obra ay hango sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Ang ipinapahayag ng kanyang obra na Women in the Rice Field ay ang karanasan ng mga kababaihang Pilipino sa pagtatrabaho sa palayan. So, dyan, ma'am, no, ating makikita na pinagdugtong natin ang tatlong sagot sa ating tatlong tanong. Okay? Para sa inyong gawain, ipaliwanag ang estilo ng mga tanyag ng mga pintor sa pagpipinta sa pamamagitan ng pagbuo ng balangkas, pagbuo sa mga tanong at pagsagot sa mga tanong. Yes. Okay, so let's proceed, Ma'am Annalyn, no? Sa itong next nga subject, ma'am. Okay, para sa ating grade 5 health, ito ay may competency na naisulat ang kaibahan ng sex at gender. Okay. So, ang bawat tao, ma'am, no, ay may pagkakaiba-iba. Ang pagkakaibang ito ay depende sa kinabibilangang pamayanan ng isang individual base sa kultura, tradisyon at paniniwala ng naturang pamayanan. Ang mga ito ay ang magdidikta kung ano ang dapat gawin at hindi dapat gawin upang siya ay maging katanggap-tanggap sa lipunan. Ang mga ito rin ay humuhubog sa buong pagkatao ng isang individual at ng kanyang pagkalalaki o pagkababae. Tama. Ang sex ay tumutukoy sa biological na pagkakaiba ng lalaki at babae, tulad ng pagkakaiba ng chromosomes, hormonal profiles, at panloob at panlabas na ari. Yes. So, ang gender naman ay naglalarawan sa mga katangian ng lalaki at babae na kung saan ang kultura, tradisyon at paniniwala ng isang lipunang nagdidikta ng pagkalalaki o pagkababae ng isang tao. Yes, that's right, ma'am. So ngayon, ma'am, no, tingnan natin ang kaibahan ng sex at gender sa pamamagitan ng isang graphic organizer. So dyan, ma'am, no, makikita sa ating screen na meron tayong graphic organizer which is
itaas ay meron tayong nakasulat na sex. So ano yung ano yung sex? So ang sex ay ito ay binubuo ng chromosomes, hormonal profiles at panloob at panlabas na ari. So, ang sex ay tumutukoy sa pagkakaiba ng chromosomes, hormonal profiles at panloob at panlabas na ari. So, kung inyong makikita, ang nasang graphic organizer, ang siyang ginamit natin para mabuo natin ang kung ano ba itong sex. Yes. Okay, Next is ang gender, Ma'am Janet. Ang gender. Ang gender ay may inilalarawan ang paniniwala sa lipunan, katangian ng lalaki at babae batay sa kanyang lipunang gampanin, inilalarawan ang kultura at tradisyon sa lipunan. So ang gender naman ay ito ay tumutukoy, ma'am, no, sa katangian ng lalaki at babae batay sa kaniyang lipunang gampanin. Inilalarawan nito ang paniniwala, kultura at tradisyon sa lipunan. So diyan natin, ma'am, no, malalaman kung anong ibig sabihin ng gender. Tama. Okay, so ngayon ay pagdugtungin natin ang paglalarawan sa sex at gender upang makita natin ang kaibahan sa dalawa. Yes. Okay, so babasahin natin ang nasa loob ng kahon. Ang sex ay tumutukoy sa pagkakaiba ng chromosomes, hormonal profiles at panloob at panlabas na ari. Ang gender naman ay tumutukoy sa katangian ng lalaki at babae batay sa lipunang gampanin. Inilalarawan nito ang paniniwala, kultura at tradisyon sa lipunan. Okay, so ganun lang kasimple, ma'am, no? Kung paano natin ikumpara ang dalawa, ang sex at saka gender. Okay, para sa inyong gawain, buuin ang organizer gamit ang mga parirala na nasa loob ng kahon, sumulat ng pagkakaiba ng sex at gender sa loob ng kahon base sa organizer na nabuo. Okay. Okay, so stay tuned because we will be right back after a short break. This is Astral Academy Cyber School. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. Okay, so let's proceed sa to ang last nga learners alang sa to mga grade 6 mathematics. Yes. Nga adunay competency solves routine problems involving finding the rate using appropriate strategies and tools. Okay. So what is routine problem Okay, so solution? unsa ning routine, sir? Routine problem solving involves at least one of the four mathematical operations and or ratio that are practical in nature. It follows clear procedures. Okay, so karon ma'am no, ato ang pangitan is ang rate. Kay Yes. gahapo atong mga past
days ilang ipangita ang base o ang percentage ug karon atong pangita na pod ang rate. So when we talk about rate, it is the number with percent. So sayon na kay ma'am no, kung sa ato ang problem, kung naa ditoy percent atong lingin, then slash, then lingin sa ubos, mo kadto ang rate. Okay, so let us try to solve the problem below using routine solution in finding rate. Yes. Okay, the problem is Jenny has a total of 70 mangoes and 49 of these are ripe. What percent are the ripe mangoes? So doon nakita steps to follow. So Yes. sa first step na to ma'am Okay, Janet. ang first step nato is to understand Yes. the problem. The problem is the percent of ripe mangoes. The given, the rate, ang rate is... Wala, mapay ang tao na to. Okay, Yes. then the given are the base, 70, percentage is 49. Yes. So dili na nato to balik-balik ko nag-discuss tong lang triangle na gibasehan sa tong formula ma'am no. Kay this is the last naman nga to ang ikuan. Okay, so ang step 2 mao ang plan. So what will be our plan to solve the problem? We will use the formula in finding the percentage. We will divide percentage Over by base. By base. Yes. So next step is the solve. So diha na din nato makita ang unsaon pag-solve aron makita nato ang rate. So aduna kita solution ay formula nga rate equals percentage over base times 100. Then after that one, ato na dayon distribute ang mga value sa percentage og sa base. So, di ba ganihan nakita man nato sa given nato na ang ato ang percentage is 49 which is ang ripe mangoes. Og 70 which is base mao ang gadaghanon sa mangga. Okay, so next is unsay sunod nato nga buhaton man pagkahuman nato distribute sa mga Okay, so ato man tong i-divide, atong gi-divide ang 49 divided by 70. So that is 0.7 og ato na siyang i-multiply sa 100. So 0.7 or times 100, that is 70 and then that is percent, 70%. Therefore, Jenny's ripe mangoes has the percentage of 70%. Okay, sabot pasabot ay ma'am na ang 49 ka ripe mangoes that is 70% sa 70 ka mango. Yes, sir. So, step 4 na ta, Ma'am Janet. Okay, in step 4, atong i-check. In checking, let us use the formula and substitute the value for each term. Yes. Okay, the rate equals percentage over base times 100. So since na-identify naman nato ang rate, ma'am, no? So ato na siya ibutang sa kilid ang 70%. Kung pareha ba gyud sila? Okay, which is 70% man to ato ang rate, no? Yes. Equals 49 over 70 times 100. So, 49 over 70, that is 0.70 times 100 equals 70%. So which is correct. Equal. Yes, so equal. So, sa ato ang activity, we are going to solve the problem below using routine solution and finding rate. So, ayaw lang dyan mo kalimot sa ato ang formula nga gamiton sa pag-solve. Okay, so let's proceed sa ato ang last subject, ma'am, no? Alam sa ato mga grade 6 learners, mao ang science nga dunay competency nga explains the need to protect and conserve mangrove swamps. So, what is mangrove swamps, Ma'am Janet? Mangrove swamps are coastal wetland found in tropical and subtropical region. Mangroves are the breeding grounds of different kinds of fish and shellfish. They provide food and areas for nesting, nursing, and breeding for many living organisms. Yes. So, mangroves also are good sources of timber and other construction materials. They also act as wave barriers that protect coastlines against storm and storm surge. They preserve coastlines and prevent soil erosion. Yes, gamit kayo ng mga mangroves, ma'am. Yes, sa sir. kuwan. Yes, sir. Aside from katong gingon nga mo kuan sila sa mga waves, diha pod mag-breed po ato ang mga isda, ma'am, ron managhan. Yes. So, when we talk about preservation, it is an act of preserving its original state or keeping it safe from harm or loss so that it can be used in the future. Yes. And when we say conservation, it is the responsible use of natural resources. It is the careful protection of natural resources to prevent exploitation and destruction.
Okay, so let us study the diagram that explains why we need to protect and conserve our mangrove swamps. Okay. So, nakita sa Yes. Makita na. the importance of mangrove swamps. So, unsay una? Una is they serve as breeding grounds for different organisms. Yes, so diha ma'am no nga ang mga mga fish na to, mga isda, mga marine organisms, diha sila mag-breed. Diha siya manguan. Okay. Daghan ang isda kun naatay mangrove. Yes, next is they serve as a source of timber. Yes. Magamit pa lang mga kahoy. Then, they prevent soil erosion. Yes, as we all know, yun ma'am no nga, ang mga kahoy gyud kay isa gyud na siya sa mag-prevent og soil o makapuntungod sila ang mga gamot. Yes. Then, they act as weed barriers. Yes. Labi na og kusog ang kanang hangin din balod. Yes, balod. Yes. Experience yun mga kay taga-dagat. Yes, sir. Pareho ta. Yes. Okay, so for your activity learners, you are going to explain the need to protect and conserve mangrove swamps. Write your answer inside the box. Yes. Okay. So, murag alas 11 na dyan, sir, no? Murag hapit ta mo mulapas, pero before ta mo end, ato sang ipakita ang ato ang ikatulo nga attendance marker na nasa ibabaw. Okay, so attendance marker mga bata nasa ibabaw, isulat sa inyong SLM para present ta karon sa ato ang FB Live. Yes. Okay, so mao kadto atong mga leksyon karong adlaw. Ating isabling ang programa para sa senior high school karong alas 11. Yes, that's right, ma'am. No? So atong pasalamatan, Ma'am Janet, no? Ang nagpaluyo nining atong programa. Mao ang ato ang Schools Division Superintendent, Dr. Agustines Isepe, nga mao ang ato ang Executive Producer. Alang usab sa ato ang technical team, as well as ato ang learners, teachers, ug sa tanang mga viewers, hangtod sa sunod nga higayon ug sa samang oras. Ako si Teacher Raynan. Ako si Teacher Annalyn. Ako si Teacher Janet. O kami moingon, ang batang kugihan mo tuon, adunay maayong kaugmaon. Bye-bye! TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Together, supporting one another with love, we care, we share. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Addition o multiplication, subtraction o ang division. Problema dali resolbaron, kay ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Sa duha tulo, upat lima unom, ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Ang mati ay sayo. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na.
Good morning, Tanggub. Good morning, students. Good morning to our senior high school learners who are currently watching us now live via Facebook page, Dapat Tanggub at Astral Academy Cyber School. Good morning. I am Teacher Cherilyn from Bungabong National High School. Good morning, learners, and to our YouTube subscribers, teachers, parents, administrators, good morning. I am Teacher Mary Ann from Pangabuan Integrated School, and We are your teacher facilitators for today. So last discussion, we knew about the 21st century literature from the Philippines and the world, which is the 21st century literary genre, elements, structures, and traditions from across the globe. Yes, Teacher Chai, with that lesson, we were able to discuss or explain to our dear learners how the different context enhances text meaning and reader's understanding. That's true, Teacher Anne. So we must not read because we are told to do so, but we must read it with understanding so that we will be able to understand and gain more knowledge about what we have read and the connection of the writer to his or her works. So this time, in our 21st century literature from the Philippines and the world, we will be discussing another topic for today. So our topic for today, Ma'am Chai, is about multimedia skills in interpreting text with a learning competency, produce a creative representation of a literary text by applying multimedia and ICT skills. So we have there the word multimedia, Teacher Yes, Anne. So Teacher Chan. common naman jud kayo ang multimedia, di ba? Samot na nga naanata sa 21st century. So as a review or as a recap, what is multimedia? So when we talk about multimedia, Ma'am Chai, it is the use of a computer to present and combine text, graphics, audio, and video with links and tools that let the user navigate, interact, create, and communicate. And it also have this 4 components, essential components to multimedia. First, there must be a computer to coordinate what we see and hear and to interact with. Second, there must be links that can connect the information. Third, there must be a navigational tools that let you traverse the web or connected information. So that's right, Ma'am Chai. So if one of these components is missing, you do not have multimedia. So unsay naa na to, Teacher Anne? So like for example, if you have no computer to provide interactivity, you have mixed media, not multimedia. So if there are no links to provide a sense of structure and dimension, you have a bookshelf, not multimedia. So if there are no navigational tools to let you decide the course of action, you have a movie, not multimedia. So if you cannot create and contribute your own ideas, you have a television, not multimedia. So speaking of multimedia, there are also importance of using multimedia in education. So first, Ma'am Chai, importance of using multimedia in education, it plays an important role in today's society and in education because society now is keeping up with the times. And it is a good way for communication because it is easy to communicate and understand what they say. Another is multimedia has animation, music, video, and more. So mas malingaw gid ang atong mga estudyante o atong mga bata once they have this multimedia. And then easier to attract people to listen what you are talking about, and then we also have easier to deliver what you want to say. If they don't know what you say, they can see what you do in multimedia. So because multimedia is making things easier to understand. And that's right, di ba, Ma'am Chai? Kung naay multimedia, mas masabtan sa mga bata ang discussion. Yes, Teacher Anne. And there are also advantages of using multimedia. First, it has made education for especially able students make it easier. It pushes the students to learn more, and it is easier to learn from images rather than text. Yes, Ma'am Chai, and audios are the best source of improving pronunciation in students. And then we also have graphics make learning process interesting and engaging. And then we also have nowadays even small kids have started using multimedia and have started learning
at a very early age because of multimedia. So, masikat itong mga 4 years old, Yes, 5 Ma'am years Chay. old. May nakayo magkuan di ba sa Mag-scroll, cellphone? scroll Oo, sa mag-scroll. cellphone, ma'am. Then, mo open og laptop para mo view og mga animated nga mga videos. And how to become a competent artist. So, for me to become a competent artist in multimedia, you must have this multimedia skills. First is creativity. So, a creative mindset is a prime skill you must have. Although you need this in all other career paths, creativity remains in the multimedia arts. With all the monotonous ideas available in the market, you'll need to step out and add your own flavor para makita ang imong pagka-creative. And then we also have communication skills. So even though media gadgets and tools take most of your time, good communication skills still matter to be successful in the field. And then you can also express your ideas out and deliver your views and opinion well through multimedia. And then communication skills help you to expound your thoughts with your peers and vice versa. And then you must know how to listen intently and return an interesting response. We also have management skills. Another thing you need to hone is your management skills. You must manage your time and prioritize your errands. Deadlines and projects consume time and may dare you to give up your social life. However, with organizational skills as one of your hallmarks, you can finish tasks well. Flexibility is also the key. And then we also have problem-solving skills. A successful multimedia artist has the initiative to solve intricate problems. And then with logical and analytical reasoning skills, you can easily adapt to changes and sudden snags common in the multimedia arts field. You must know that an idea can face glitches. Therefore, you must put possible solutions on the table and contribute proactive ideas. So, more discussions after a short break. This is Astral Academy Cyber School. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. And we are back still here in Astral Academy Cyber School. So for their activity, Teacher Anne,
They will going to recreate the story, the legend of Lake Tuba, by producing a creative representation of a literary text by applying multimedia and ICT skills using the link that you can see in your SLM. So, magbuhat sila og Digital comic strip. So, what is comic strip, Ma'am Chay? Comic strip is a sequence of drawings in boxes that tells an amusing story, typically printed in a newspaper or comics book. And try to explore the link above katong gihatag nato nga naapod sa ila ang SLM to create their own comic strip. So, how to create a digital comic strip? First is you will going to click the link nga nasa ilahang SLM. And then after that, you will going to once na-click na nila ang link, ang mugawas is kani siyang Make Believe Comics created by and then naa dito pilian nimo unsa nimo pag-login kung mubuhat pa kag imo ang own account or pwede ra siya mo email account. So mas maayo kung naa kay personal nga Gmail account. Then once ma-enter na nimo imong Gmail account, dili ka proceed sa template sa link nga gihatag. So make it sure nga imo pa siyang piliinan with your name of your comics or ang title niya and then the author's name. And then ilaha po tong i-save, ma'am. Then after that, i-save na nila through Save Comics Online. Once ma-save na, then makita na dayon ninyo students ang template nga naa sa inyo ang screen. Maka-choose na mo background color, stationery, sa panadya characters, katong mga boxes ng inyo ang pilian. And then makabutang po sila dito, Ma'am Chay, sa ilang script. Makabutang po sila, Teacher Ann, para mas dali ra pod nila masulod na dayon sa bubbles. Kaya di ba, atong naandan is get one whole sheet of paper or clean bond paper. Katong traditional nga comic strip. So, how are we going to rate or give them a score sa ilahang comic strip? So, in your SLM, you can see there the rubric in comic strip making using multimedia. First, we have the content. So, complete and portray similar to the substance of the text or selection. So, that is 10 points. For the presentation, logical sequence of comic strips, it follows correct sequence of events as it is in the text. And then we also have creativity. Production of the video created is highly creative using the link in your SLM or any similar app. So, pwede sila mo gamit og laing app, Ma'am Chay. And pwede po to katong nga link, Teacher Ann, pwede po siya ma-download po sa phone para ang bata o atong senior high school students, maski asa siya, basta naalan siya internet or data, makabuhat siya sa yaang comic strip. And then, it catches viewers' attention and includes visual and sound effects. And lastly is the multimedia application. Utilizes multimedia in recreating the story. It also adopts other application or software to enhance the video. So total points of the activity is 40 points. That's right, Ma'am Chay. So an important goal of this course is to enable you to become a creator. So not just a consumer of multimedia on the internet. Use all 4 components to be an effective designer. So sa man tong 4 components, Ma'am Chay, we have creativity, management skills, problem solving. And those are the skills na dapat nila i-portray or mas manaan nila para mas makabuhat sila og good and to become effective designer. Yes, that's right, Ma'am Chay. That's all for today. I am Teacher Cherilyn. And I am Teacher Mary Ann. Stay tuned for your next subject. Bye!
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangkabuhayan upang umunlad ang ating bayan sagana sa likas na yaman. Halika na mag-ipipina, ipipina, ipipina. Halika na, mag-aral na. Ipipina, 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 ipipina. Tayo, tayo na. Buksan ang mga radyo, lina at matuto sa mga aral sa mundo. Tayo, tayo na. Tumutok na sa TV, mag-aral ng maigi to get the lessons easily. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. Tayo, tayo na. Let's come and learn together, supporting one another. We love, we care, we share. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya. Tutok na. It's tangkop, tangkop, tangkop time. We learn all things, it's very fine, masaya.
morning, senior high school learners and to all our ABM learners. Welcome to our FB Live at Dipad Tayo Tanggub and Astral Academy. Today is January 6, 2022 and it's another year for learning and earnings. Still here, Teacher Genevieve and Teacher Bads. We are from Tanggub City National High School. And we are your teacher facilitators for Business Mathematics course. Good morning, Ma'am Jing. Likewise, Ma'am Bad. So again, we welcome everyone to our new day of learning and we have more interesting topics that will be discussed today. Yes, Ma'am Jing. So previously, we had learned on computing salary, wages, and salary and overtime of a certain employee using the different formula. And of course, Ma'am Baz, we had also learned to compute different mandatory government deductions from salary like insurances, pag-ibig, PhilHealth, and others. Okay, that's true, Ma'am Jing. So we are now going for the second quarter, week 7 activity. That's right. So to stay tuned, learners, because we are going to learn on how to compute salary and overtime pay of a certain employee using electronic spreadsheets. So for today's competencies, after the discussion, you are expected to use a spreadsheet in the computation of salary and or overtime pay. So present graphical representation of the details or particulars of the salary. So again, we are to use electronic software, particularly the Microsoft Excel, in computing the salary and overtime pay. And of course, we will learn to present graphical representation of the data salary that we computed using also the Microsoft Excel. Yes, Ma'am Genevieve. So business or companies, both private and government agencies nowadays, are using computer in a day-to-day operation. Yes, so it is important for you learners to know how to manipulate electronic spreadsheets software. Yes, so we can say spreadsheet, it is an electronic document in which data is arranged in a rows and column of a grid and can be manipulated and used in calculations. Because in spreadsheet, this is usually used in the computation of data, Ma'am Bad. So in this way, Ma'am Jing, there is no need for us to use calculator in the computation of employee salary because an electronic spreadsheet software used for automated calculation. So mas pinadali siya. Yes. That's true. It is important to use spreadsheets, especially in the computation of the salary and overtime, to improve productivity by reducing time and labor. Okay. So this is a huge time saver. Okay, so yes, Ma'am Jing. So with just a few clicks, information in the spreadsheets can be displayed graphically, like in pie charts, scatter charts, bar charts. And this makes a spreadsheet program ideal when you need to visualize the big picture in a report or as part of presentation. Okay. So learners, if you have your laptop, notebook, or computer at home, please prepare it so we can start learning in using Microsoft Excel and we can manipulate it in the computing salary and overtime pay. Okay, Ma'am Jing. So now, later on, we will show you a sample of computation using spreadsheet. So, get ready, learners. Okay, so in your previous lesson, net pay is the difference of gross pay and the total deduction. So, in using MS Excel, we will be using formula to easy computation. Okay. So, alright. So, since our task is to compute salary and overtime using electronic spreadsheet, let us use MS Excel in the computations. But before that, we will continue our problem solving when we write back. This is Astral Academy Cyber School.
Alamin ang teknolohiya sa agrikultura at pangka. And we are back, still here in Astral Academy Cyber School. Alright. So this time, Ma'am Bas, we are going to solve a problem. So of course, we are to use the Microsoft Excel from the problem given. Okay, so in your self-learning materials stated there, the problem number 1 or activity 1. So problem 1, Barbie has a basic annual salary of 720,000 pesos. She generally pays a 10% withholding tax on her salary. She pays the regular 3.43% for SSS and 437.50 pesos for PhilHealth and 2% for Pag-ibig. So prepare a pie chart to show the composition of her gross earnings. Okay, so from the problem given, we are going to compute the annual salary or net pay of Barbie at the end of the year. Okay, so bali ang computation na to is whole year siya. Yes. Buok tuig, dili sa monthly. When I say annually, that is good as 1 year. Okay, learners, so open your MS Excel. So you can see in your screen the workplace of spreadsheet. First thing to do is to encode the information at the MS Excel. Okay, ready na mga learners? Are you ready na? Alright, so let's start. So first thing to do is to write or entry the data. Okay, the name of the employee. Next is the basic annual salary. Okay. And next is next the deductions. Okay. The basic annual salary. And then which is 720,000 pesos. Okay, to solve the withholding tax. Okay, so what? It is shown in the screen that we have the column A and the column B. In the column A, we have here the name of employee, yes, learners, basic annual salary, and of course, deductions, withholding tax. Okay, how to get the withholding tax? So solve that. So we are going to click the column. You put your cursor in the column B, row 5, and then click as the basic annual salary, which is 720,000 pesos multiplied by 10%. So that will be the withholding tax. So we are going to use in decimal form. So okay. So for the withholding tax, that is equal B3 times, or the asterisk sign, times 0.10%. And then enter. Okay, nakuha? Alright. Okay, nakuha. Okay, next. The result for withholding tax is pila man? 72,000 pesos annually. 72,000 pesos. Yes. Okay, muna siya 10% sa basic annual salary. Okay. Okay. So muna iyahang withholding tax. Contribute. Yes. Okay, so let's proceed to solve the SSS. So ano to pag-compute sa SSS? Okay. So we are going to get from the basic annual salary, yes, 3.43%. Okay, it is given on the problem 3.43%. Okay, the same process. Yes. Okay, put your cursor to the column B, row 6. Okay, click and then equal sign, and click also the basic annual salary, which is 720,000 pesos multiplied by 3.43%. Okay, and the result is 24,696
pesos. Alright, Okay. so that will be the for the SSS Okay, contribution so of let's Barbie. proceed to solve the pag-ibig Okay. deduction. Okay. So what are you going to do is Yes. to click also The basic annual salary. Okay, the basic annual salary. Okay, you are going to put the cursor to the column B rather, row 7, row 8. Okay, row 8 and then click the enter the equal sign. Of course, the basic the 720,000 pesos multiplied by 2%. So use the Okay. decimal form 0.2%. And then after that, enter. It's very easy. So we have now the pag-ibig contribution is 14,400 pesos annually. Okay. To solve for the net pay, okay, so sa net pay na naman ba? Okay, so after getting the total, the amount of the deductions. Okay, so let us review, Ma'am Okay, so we Jean. have So, the withholding tax of 72,000, which is 10% of the basic annual salary. And then we have the SSS, 24,696 pesos, which is the 3.43% of the basic annual salary, of course. Then the PhilHealth, ang PhilHealth is given naman sa problem. Yes, ma'am. Automatic. So 437.50. Enter lang na siya ni mo dito. okay, Automatic. so for the pag-ibig, Ang pag-ibig is sa 14,400 ang iyang amount. that is 2%, right? 2% of the basic annual salary. Okay, so Okay, let's proceed to we're done. the So we result are- for the net pay. Yes, we have Okay. to get the net pay. To get the net pay, so okay, enter or put the cursor, your cursor in the column B, row 10. Okay. Okay, to solve for net pay na ta, ha? Okay. Click equal sign, then subtract total deductions from basic annual salary. Okay, we have 720,000 pesos. Imo siyang i-click. Yes. And then minus the summation of the deductions, which are the 72,000 pesos, 24,000, 24,000. B5, plus, click lang nimo si SSS nga 24,696, B6 ang niyang result, and then plus the B7, plus B8. So that's the summation of all the deductions. Okay. Nga siyang gideduct dito sa iyahang basic Annual salary. Nakuha? Okay, enter. After that, the result for the net pay is 608,466.50 centavos. So, maura na iyahang net pay si for Barbie. the whole year after the okay. deductions. Okay. So, say buhaton to sunod ba, Bads? So we are going to make a pie, of course. To make pie chart or gross earnings, highlight the label and the amounts correspond to the deductions and the net pay. Then right-click. Oh, right-click ni mo Right-click. siya. Yes, the insert. Yes. And then choose pie chart. Okay, so sige. We will give time to our learners kasi Alright. mangita pa silang pie chart. Okay. Sa ilang convenient nga Yes. chart nga gusto nila. So if basta may ever, pie siya. so if ever nga hindi makita si pie chart, if you cannot find the insert pie chart, you can right-click and choose quick analysis and add pie chart. Ay, okay. So Possible din if siya they makita. cannot see the pie chart, mayroon pala silang other choices. Pwede sila mag add pie chart. Okay. So lahat yan nasa laptop ninyo. Alright, Yes. so we'll have now the graph presentation of Barbie's gross earnings. Mauna ni ang pie chart, Ma'am Jean? Yes, muna siya ang okay. pie charts as gross earnings of Barbie. So graph presentation siya, dili siya yung ato naka-Excel siya automatic, okay. no? So as model, kung dali na ito makita na to. So na nadiratanan sa pie chart ang iyahang mga deductions. Deductions and annually. earnings. Okay. Or net pay. Earnings. Okay. Kanang withholding tax is 72,000. Okay, the green one is the earnings. Okay, the pink is kuan siya, withholding tax. withholding. Okay. Alright, the SSS and the PhilHealth pag-ibig. Okay. Alright, so makita na to sa atong graph ang iyahang presentations and gross earnings. Alright, so ABM learners, we hope that from our discussion, you can now use
a spreadsheet in computing salary, and present a graphical representation of your data. Okay, that's right, Ma'am Jing. So, thank you so much to our viewers today. We hope you gained significant learnings today. And do not forget our first SHS attendance marker for today. So, check on the top of your screen ang attendance marker. Okay, see. First, at senior high school attendance marker. So, see you next time, everyone. Thank you for watching here. Once again, this is Teacher Genevieve. And this is Ma'am Siti Badria. Have a productive day ahead. Stay safe and God bless everyone. This is Astral Academy Cyber School. Bye!